Handa ka na ba? Handang-handa ka na ba? Palakpakan muna natin ang mga ka-business partners natin na andito sa live. Okay? So sa lahat po ng mga OFWs nandito ngayon, pakishare na lang po ng ating link sa ating live. And syempre, shoutout sa inyo lahat. Comment-comment ka naman dyan kung saan bansa ka. Grabe, no? And syempre, kung excited na ka sa ating training ngayon, okay, i-comment mo din na I'm excited. Alright? Palakpakan natin! Palakpakan! At bago ko po alat ang speaker ngayon, okay lang ba na magbigay ako ng house rules? At pag house rules ba, sinusunod o sinusunod? Ang unang house rules, okay lang ba? Ngitian mo yung katabi mo. Ngiti! Okay? Iba naman yung iba. Kapag ngumingiti, tinatawanan yung katabi. Ngiti lang. Ganyan ba? Okay? Sa lahat ng mga putig ngipon niya ang katawasan mo, yung sabi ba? Tisngi. Okay? So, okay lang ba? Ngitian mo yung katabi mo? At okay lang din ba na kapag problemado ka ngayon, huwag mong dibdibin yung problema mo? Kasi mas lalong lalaki yung dibdib mo. Sorry. Nagkamali. Okay, so anyway, ating pangalawang house rules, okay lang ba na mag-focus ka? Okay lang ba? Kasi kapag may natutunan ka, magagamit mo to sa pagyaman mo. Okay lang ba? Sabihin mo sa katabi mo, focus! At okay lang din ba na huwag mong kausapin yung katabi mo? Okay lang ba? Kasi kapag walang nalalaman yan, kasalanan mo. Okay? Okay lang ba? Oh, hindi po ako galit, ha? House rules. Okay? So, okay lang din ba ang ating pang-apat na house rules? Okay lang ba na kapag naiihi ka, ikaw na lang, huwag mo nang kalabitin yung katabi mo? Mawa ka naman. Ha? Lalong-lalo na sa inyo dalawa, sir. Puro kayo lalaki. Okay? Okay, so anyway, joke lang. So, nakuha ba ang ating house rules? At sino ba dito ang mga walang cellphone? Sino ba? Taas kamay. Yan, walang cellphone. Oh, huwag kayong mag-alala kasi mamaya magkakaroon kayo ng cellphone. Dito sa Tawil Wait, ipaparapol. Ang lahat ng tutunog na cellphone, ibig sabihin, what I'm trying to say is, i-silent mode mo muna yung cellphone mo. Okay? Huwag ka munang mag-ano, cellphone. Kasi kapag sasali ang prospect mo, sasali talaga yan. Okay? Punta tayo dito para mag-training. Pumunta ka dito para sa kaalaman mo, hindi mag-cellphone. Kasi nakaka-distract yan sa speaker at sa katabi mo. Okay lang ba? Okay lang ba yun? Handang-handa ka na ba? 1 million! 1 million! 2 billion! 3 billion! At bilyong-bilyong palakpak sa inyong mga sarili. At okay lang din ba na kapag ipinapakilala ko ang ating speaker ngayon, mag-welcome! Ulit. Okay lang ba na kapag ipinapakilala ko ang ating speaker, mag-welcome! Ba't ang daming mga lalaking nag-wow? Okay, so palakpakan muna, palakpak. Handa ka na ba? Handa ka na ba? Tapingin mo katami, handa ka na ba? And now, please help me welcome to our speaker for this morning, the only one, Chief Mentoring Officer here in Dawley Bay. Para sa tagtong bigyan niyo ka ng 1 billion, 2 billion, 3 billion, at bilyong-bilyong palakpak para kay Sir Dr. Arthur Enricoso. Napaka-gwapo at napaka-malupit na si Clark. Okay? Thank you, bro. Good morning! Good morning! Ba? Kumusta ang araw? Buhay na buhay! Buhay na buhay, picture muna tayo. Iba yun sa video, siyempre. Oo. Kasi mamaya, punong-puno to. Okay. Sabi lang naman daw, sabi ng isa, ba't mukha lang nila nakita? Kaya lang makita rin mukha namin. Mamaya kasi punong-puno na yan.
Okay? Sino ang gusto maging mayaman? Tatlo lang narinig ko. Tatlo lang narinig ko eh. Buti ulitin ko. Sino ang gusto maging mayaman? Amen! Ba't kayo galit? Ninigaw kayo. Sino yung mga bago lang? Yung makukulto ba? Yung bago as in ngayon lang aatin ng mentoring, ng live o na actual. Kasan ka may kumaya? Mga wala namang kahiya eh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Wala na? Wala nang bago? July, ihanda yung kanmamaya para sa pito, ay walo. Bilan sila ng angels, kano picha, ha, mamaya. Para sa mga kalang yun, para sa mga bago lang. May humabol. I get to yan, kaya namin sinasabi yon. Kasi pagka may nagtatanong sa inyo tungkol sa pag-asenso, kailangan, taas agad kayo. Dapat ganun ha, kasi ang creator, naniwala kayo na may creator? Yes! O, pasintabi naman sa mga reliyon ninyo, kaya sinagong creator, para gitna tayo. Ibig sabihin gitna, nasa patas tayo na laban. Kasi, siyempre, iba-ibang religion, di ba? O, meron naniniwala, meron din naniniwala, di, lahat sila naniniwala. Okay, kaya respeto natin ang bawat religion. Okay ba yun, religion natin? So, hindi involved sa negosyo ang religion. Okay, kaya iba-iba ang ating religion, pero naniniwala tayo na tayo ay may pananampalataya sa ating dakilang creator. Bakit kailangan creator ang tawag natin? Mayroon tumutawag sa kanya ng Lord, ng God, may Allah, may Buddha. Tama ba? So lahat naman yon ay patungkol sa kanya. Kaya may Yahweh, kung ano-ano, may Jehovah. Tama ba? O kaya irespeto na lang natin. Kasi lahat naman yan, ina-accept ng Creator as kanyang pangalan. As long as na, siya ang tinutukoy ninyo. Okay? Halimbawa, sample lang. Sabi nyo, Panginoon, nasaan ka nakatingin? Sa baba. Nasaan ba talaga Panginoon? O, kaya huwag kang magtawag ng Panginoon pag naka-ikaw ay nakayuko. Kasi ang tinatawag, ang sa baba kasi si Satanas. Tama ba? So, Panginoon mo si Satanas. Tama? So, kung kaya yung magpapanghala ng Panginoon or Creator or God or Lord, Jehovah, o kung kayo magtawag ng ganyan, laging nakatungo sa kakayumuko. Tama ba? O, meron ka natunan ha, doon pa lang. Kasi yung katabi mo, kung mag-pray yan, eh, nakaganon. Lord. May pagalang yun, kaya lang hindi ka guman yun eh. Tama ba? O, kung hindi mo naman kaya tumaas ng noo, edi sabihin mo na lang, Lord in heaven. O, dugtuan mo ng ganon, kasi ang langit nasa taas. Tama ba? Almighty God in heaven. O, dapat ganon. O, kan lang to, simple tip lang to para maintindihan ninyo kung bakit may mga prayer na hindi pinakikinggan at may mga prayer naman na pinakikinggan. Kasi hindi naka-address eh. Bakit natin kailangan i-address? Hindi to prayer meeting ha. Hindi to Bible study ha. sinasabi ko lang sa inyo para makita ninyo kung gaano ka galing ang Creator. Na kaya ibigay sa iyo anuman ang gusto. Basta nasa tama lang ang iyong pag-hiling. Okay? So, kapag kayo nag-pray, lagi nyo itungo sa taas. Hindi pwedeng hindi. Kasi pagka dito kayo, hindi siya ina-address. Parang ganito, para maintindihan nyo. Naglalakad ka sa kalsada, meron kang nakitang sobre na marumi. Nakabukas na. Ganun lang. Pero inaapak-apakan na marumi. Alam mo naman na walang laman. O kahit may laman man siya, sobre, marumi, dadaanan mo sa kalsada. Hindi naman naka-address at nakapangalan. Dadamputin mo ba? May pakialam ka ba doon? So, wala. So, ibig sabihin, hindi sa'yo yun. What if naglakad ka sa ibang lugar o sa something kung saan man, may nakita kang isang sobre at nakapangalan sa'yo, naka-address pa sa'yo. Dadamputin mo ba o hindi? Kahit marumi na. Bakit andito to? E nasa Hong Kong ka. O nasa Singapore ka. O nasa ibang lugar ka. Teka, bakit may address? Bakit may pangalan ako dito? Kahit marumi, pupusta ako, dadamputin mo. Kasi naka-address sa'yo eh.
So ang ibig ko sabihin, ang moral lesson doon, kapag naka-address sa Creator, ang iyong paghiling, dadamputing kanya. Tatanggapin niya ang request mo. Kasi naka-address sa kanya. Nakuha nyo? So yun po yung tamang paghiling ha. Kaya mayroon po mga taong sabi nila, siniswerte. Mayroon naman na ubod na ng sipag at tiyaga. Hindi pa siniswerte. Tama tayo mga katabi mo. Naghahangad na ba yan na maulat na lang sa mundo sa dahil sa kahirapan? Sino ba nakaramdam ng ganun? Na parang gusto mo ng wakasan kasi sa hirap ng buhay. Kasi kami lang ba ni Clark? Sa totoo lang, nung ako'y nasa kalagayan pa ng kahirapan, naghangad din ako ng ganun eh. Na huwag na tumagal ang buhay ko sa mundo eh. Kung ito lang naman ang aking maranasan sa buhay, mas maigi pang maula na lang. Di ba, may mga drama na ganun? Oh, magpakatotoo tayo, sino nagdadrama ng ganun? At sino nag-isip na ng ganun? Oh, dumadami tayo, palakpak tayo, palakpak, palakpak. So, since may mga bago tayo, pakilala muna ako ng sandali. Baka sabihin nila, sino ba yung nasa harapan? Artista ba yan? Ha? Huwag ganun, ha? Hindi tayo artista, artistahin. Ako po ay bago po nag-network marketing, ako ay 18 years na jeepney driver. Okay? Halos buong buhay ko, halos dalawang dekada ang pagmamaneho ko sa jeep. Marami ako naging ruta. Okay? Sa jeep, nagkaroon ako ng karamdaman, migraine, lumalaki yung balls, siyempre, nasa pagod, sa hirap, lagi nasa kalsada, pawisan lagi, jeep eh, di ba? Ganun yun eh. So, samut-sari na po ang naging sakit. So, pa-check up ako, sabi ng doktor, nung time na yun, doktor ko sabi, iwas ka na sa pagiging jeepney driver. Oh, mag-iba ka na ng hanap buhay. Eh, 18 years kong ginagawa yun. Tapos bigla mong babaguhin. Katingin nyo ba madali yun? Magpalit nga lang ng diwa, napakahirap eh. Yun pa kayang hanap buhay? Tama ba? Mahirap yun. Eh sabi ko sa doktor, para mo nang pinatay ako at ang pamilya ko. Kasi ito lang alam kong hanap buhay. Bakit ako hindi, bakit ako mag-iiba ng pagkabuhayan? Ito lang talagang alam ko. Sabi ko, meron namang FX ha, meron namang taxi. Sabi, kalsada pa rin yun, sir. Kasi ang migraine mo, malala na. Sadal sa kakaamoy mo ng mga usok. Anong gagawin ko yun? Apat ang anak ko. Noong time na yon, ang yabang ko eh. Pag ako nanalangin, lagi ko sinasabi na, Lord, di pa kita kailangan. Kasi malakas pa naman ako eh. Kaya ko pa eh. Tama. Tatawagin na lang kita pag hindi ko na kaya. Alam mo ganon? Yabang ba? Tignan mo katabi mo. Parang ganon din yan eh. Hindi ikaw, yung katabi mo, sinasabi ko. Nagkataon lang na yung katabi mo, katabi ka rin eh. Kaya napunta rin sa'yo. Okay? So ganon po yan ha. Sabi ko, hindi pa kita kailangan. Which is, maling-mali pa lang pananaw sa buhay. Ha? Kasi, totoo lang, ganito yun eh. Ang isang taong mayabang, hindi yung katabi, hindi ikaw ha, katabi mo yun. Kapag nayabangan ang Creator dyan, gugutumin yan. Ha? Anong yabang? Parang si Satanas. Binigyan siya ng halos kapangyarihan ng Creator ay ibinigay sa kanya kasi siya yung pinaka malupit na anghel na ginawa niya. Dahil nagmayabang, anong ginawa ng Creator sa kanya? Binaba siya. Nakuha niyo? O, kaya yung katabi mo, pag mayabang yan, tiyak yan, gugutumin yan. Paano nga ba natin nalaman na isang tao ay mayabang? Sa paanong paraan? Gusto bang malaman? Pero kung tamaan ka, mag-reflect ka na lang. Ha? Mag-reflect ka na lang. Kung gusto mo baguhin, baguhin mo. Kung hindi mo kayang baguhin, bahala ka sa buhay mo.
hindi naman kita kaano-ano. Kung umatay ka man dukha, eh, tutulong ako kahit piso. Nakuha nyo ha? Okay. Ito yung sinyalis, o ito yung mga palatandaan ng mga taong mayabang. Una, hindi pa naman niya kaya pakainin ang sarili niya, nagjujuwa-juwa na. Palatandaan niya ng isang taong mayabang. Bakit? Wala kang pakialam diyan sa nililigawan mo kung ano ang pwedeng mangyari diyan. Basta't ang iniisip mo lang, masaya ka na may juwa. Iniwala kang pakialam sa magulang mo eh. Alam ba kung gaano kalaking hirap ng magulang mo, mabuo ka lang, mabuhay ka lang? Bawal sa kanila na magkita ng nanay mo or tatay mo. Nagtatago pa sila sa nanay niyo, ganun kahirap ang sitwasyon nila para mabuo ka lang. Ang tatay mo nangutang pa para mag-date lang sila. Mabuo ka lang. Oh. Pero, tignan mo nga sarili mo. Nag-isip ka man lang ba na makabawi sa magulang mo? Wala eh. Puro sarili mo lang inintindi mo kaya napakayabang mo. Paano kay bibles ng Creator na ikaw ay mayabang? Wala kang pinagkaiba kay Satan. Satan, dahil mayabang ka, bumaba ka dun. Ikaw ang pinaka, mababa. Sa lahat ang nilikha kong anghel. Imaginin mo, pati kapangyarihan ko, kukunin mo. Binigyan na kita ng mataas na kapangyarihan, angat ka sa lahat ng mga angels. Ngayon, ang kapangyarihan ko, kukunin pa, gusto mo rin mag-create ng tao. Tama ba? O kaya yung katabi mo, pag hindi pa niya kaya ang sarili niya at gusto nang mag-create ng tao, mayabang ka. Ah. At malupit nung ganito, tinan mo kayabangan mo ha. Lalaki, pagkabuntis ka, ano ang sinasabi mo sa jowa mo, ilaglag mo yan. Hindi pa tayo handa. Kita mo? Kita mo na? Hindi ikaw yun, yung katabi mo yung sinasabi ko. Oh. Yung babae, ganun din. Kung ano yung babae? Panagutan mo ako. Eh, hindi ko pa nga kaya eh. Ilalaglag ko to. Kita mo? Hindi pa kayo handa sa responsibilidad dahil sa kayabangan ninyo, pumasok kayo sa ganyang bagay. Palatandaan, number one. Pag hindi mo makaya na mayabang ha, ang sarili mo, nagjujuwa-juwa. Minasaktan ba? Wala. Manhid man kayo, paano kayo masaktan? Wala man po kayong pakialam, paano kayo masasaktan doon? Oh, yung may juwa ngayon, hindi pa yung makipag-break eh. Oo, bubusta ako dyan, hindi pa yung makipag-break. Ang yaba nga niyan eh. Hindi ikaw yun. Yung katabi mo yun. Eh, ikaw, wala ka pa naman jowa eh. Pero yung katabi mo, may jowa na. grabe, ano? O, yung isa sa mga palatandaan niya ng taong mayabang. Na ayaw ng Creator. Although sinabi ng Creator na go to the world and multiply. Okay? Bakit niya sinabi yun noon? Kasi ang tao that time ay dalawa pa lang. Si iba pa lang yun. Ang sabi niya sa dalawa, go to the world and multiply. Bakit? Kasi nga, sila ay isinilang sa gitna ng paradise, ng paraiso. So paraiso is masaganang pamumuhay. Wala namang gaanong problema doon. Okay? Kung bakit sila ay pinaalis, mamaya pag-usapan natin yung kung anong dahilan, kung bakit sila ay pinaalis sa maganda at masaganang pamumuhay. Okay? Kasi tayo ay nilikha ng Creator sa angat sa lahat ng creation. Tayo yon. Kahit create niya ang mga angels, pero never nila nakita ang Creator. Never. Kahit mga angels po sila, hindi nila nakita ang Creator. Ha? Panlang siya. Parang may tinig, minsan may lights. Creator, ganun ang Creator. Kaya nung sinabi ng Creator na narinig ni Satan, sabi ni Satan, gawin natin ang tao
nakawangis natin. Oh, di ba? The image of God is light. Tama ba? O, nung sinabi ng Creator na gano'n, na ilikhain ang tao, nung nakita ni Satan yung tao, uy, andito pala. Kamukha ka pala nila, kamukha ka pala. Kaya tinukso-tukso niya yung tao. Tama? Kaya katabi mo, gano'n nangyari dyan. Oo. Kasi, image yan eh. Di ba? Image of Christ, ng God yan eh. Kaya tinutukso-tukso. Kaya doon tayo, binatbanatan ni Satan. Kasi, siyempre, pinarusahan siya, din yan man nakikita ng parusa sa kanya. Eh, nung nakita yung tao, gumante. Tama? Kaya sabi ni Satan, di, kaya mo yan. Kahit magugutom ka, may gusto sa'yo yan eh. Banatan mo yan. Magparami kayo. Ano ngayon, di ka mahihirapan. Image ka ni God eh. Papatnubayan ka niyan. Diba? Kahit nahihirapan ka, kahit salbahi ka, hindi papayag yun, mahal na mahal ka nun eh. Hindi ka pa rin yan gugutumin. Kaya banatan mo na kahit wala ka pang kinakain. Eh, pangutang mo yung panghotel ninyo. Oo, basta makabuo lang kayo. Diba? Oo. Tapos pag nakabuo na, sabi ni Satan, uy, pati tayo dyan. Wala ka pala pang kain. Mahal pala sa ospital. Naku, sabi mo sa kanya, ilaglag na lang. Ganun yun. Di ba? Nung una, binuyo-buyo ka, nung pumatol ka naman, tapos mamaya, sisisihin ka niya, tapos gagawin ka ng kasalanan. Ganun po ang kanyang gawain. Kaya maraming nagugutom at nahihirapan. Parang gusto nyo mag-fit sa taong ilibit, ha? Bangit pala dito, eh. yung pa naman ang bala ko, maghanap ng jowa dito. Patay tayo dyan. Lumayas ka na ngayon pa lang. Totoo po yan, ha? O ako po ay, nung time na yon, di ko pa naman alam na yun. Ako'y mahihain, sa totoo lang. Nagsimula ako sa network marketing, napaka mahihain ko talaga. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, paano ko gagawin, napakahirap. Okay, so, ang itatopic ko naman sa inyo, it's all about, between you and Creator. Kasi si Creator po nagbibigay sa maniwala kayo sa hindi. Kahit anong sipag mo, kahit anong tiyaga mo, kahit anong pagpupursige mo, hanggat hindi mo isinasama sa buhay mo ang Creator, never ka magiging successful sa buhay, kahit kailan. Lagi tatandaan mo. Okay? Kaya di ba sabi nung mga successful na tao, laging kasama to. Ha? Laging kasama to. Ano to? Oh, IQ. Kasama rin to. Diaper to eh. Tama, Jahipir yan. O, kasama rin to. O, inumin naman to. Iskyo. Ano yung sabihin yan? Ano to? O, intelligence, quotient. Ito. Emotional, quotient. Ano to? Spiritual quotient. Kung gusto mo, pag ito na-practice mo, ang suma total niya, ang dulo niyan, dreams. Kaya dapat yung matutunan nyo. Dapat ito ang equation. Ito yung isosolve ninyo kung gusto ko nangarap ko sa buhay. Ano ibig sabihin ng IQ? Intelligence. Tama? Yung mga taong kasama kasi dun sa sabi ko na kan eh, na mga mayayabang eh. Yung talino dapat na sa tama lang ha. Ay iba sa atin, sobrang talino eh. Ha? Tiyan mo katabi mo? Oh. Pinagayabang yan, ang taas ng grades? Ano yan? Cum laude? Ano? Summa cum laude? Magna cum laude? First honor? Top one? Diyan ba ang batayan para matawag na intelligence, matalino? Tingin ninyo, yan ba yung batayan? Nakamali tayo doon, ha? Ito, galing to kay idol ko, kay Lolo Albert. Ang batayan na isang tao ang matalino, maraming pera. Oh, ang batayan ng taong magaling, maraming pera. Ha, ang batayan ng taong maabilidad, maraming pera. Ngayon, kung ikaw, nagkukuhan ka, nag-assume ka, na taas ng grades mo, matalino ka, magaling ka, maabilidad ka, mabuting tao ka,
Nagkakamali ka kung wala laman ang bulsa mo. Saan mo nilagay ang talino mo? Kaya bangal lang yung sinasabi mo. Ay, sorry, hindi pala ikaw yun. Katabi mo yun. Katabi mo pala yun. Bakit kailangan to? Oh, karamihan kasi sa atin eh. Imutero, imutira. Dami niyan. Alam niyo ba yung pagiging emotional? Isa sa umahad lang ng biyayang parating sa buhay mo. Yung tipong, ito na nga ang swerte mo, nakakita ka lang ng kunting mali, mag-iimot-imot ka na. Yan ba yung payaman? Di na may itsura niyan. yan ba yung trainer ko? Yan ba yung mentor ko? Naku, grabe naman. Sus! Alam mo yung ganun? Na sa sobrang yabang, sa sobrang galing, sino pang maguturo sa'yo? Kung napakagaling mo na. O, example sa magaling, para maintindihan nyo. Yung teacher, nag-aral siya, educational. Nung siya ay graduate bilang isang teacher, pasang-awa. Wala man lang mga awards na nakukuha. Nag-take ng board exam, pasang-awa pa rin. Walang awards na nakuha. Ibig sabihin, tama lang. Hindi masabing bubo, hindi rin masabing matalino. So, tama lang. Ito na ngayon. Nung siya ay nagturo na as a teacher, naging guro, nakapag-create siya ng isang magna cum laude. Ito ang tanong ngayon. Sino sa dalawa ang totoong matalino at magaling? Yung teacher ba na nagturo? O yung estudyante bang tinuruan? O siyempre, iba-iba tayo ng pananaw sa buhay. Taas ang sabi na ang talagang magaling at matalino ay teacher. Taas ang kamay. Huwag mo na ibaba kasi bibilangin ko. Walang dayaan. Ano, sagad na ba to? Sagad na ba? Baka may habol pa. Okay, 100 nagtaas ang kamay. O, so ibig sabihin, yung natira, naniwala sila, sudyante. Pero patas pa rin tayo. Taas ang kamay sabi, sudyante. Ang totoong matalino at magaling. 50. Okay na, nabilang ko na. Yung katabi mo, napaka walang hiya. Oo, as in. Alam mo, napaka na. Naniwala kayo na may taong tanga? Yung ngayon ka nagpatawa after 1 hour, saka pa tumawa? Alam mo ganon? Yung, saka tumawa, minsan nag-iisa na lang siyang tumatawa, tapos nang tawa. Alam mo ganong klase ng tao? Ang tawag, intelligence ba yun? Oh, taas ang kamay na walang pakialam kasi meron din nagtaas ng kamay. Visit na to. Pagtaas ng kamay, hindi magawa. Pagyaman pa kaya? Napaka-easy taas ang kamay. Wala ka naman, di ka naman stroke. Tama? E ano ngayon kung may putok ka? Mahalaga, yung amoy mo, isinishare mo. O di ba, imaginein mo, kung nag-iisa ka lang may putok sa lugar na to, o di napakaswerte mo. Kami wala lahat, ikaw lang ang mayroon. O di ba, kakaiba ka. Mga ganun kasi minsan wala tayong pakialam. Sa totoo lang, ang proseso ng pagyaman, dapat marunong kayong makipag-cooperate sa kapwa-tao. Pero kung ikaw ay mahilig sa makipag-competition, makipag-compete sa kapwa mo, maniwala ka, mamatay kang duka sa mundong ito. Wala kang karapatan maging mayaman. Okay? Ulitin ko. Tasang kami nagsasabi na ang magaling at matalino, maabilidad ay teacher. Teacher ka pala, pambihira naman, no? Buti lang, malinaw mata ko. Oh. So, nakuha niyo na. Mas marami ang nagsabi ng teacher. Okay? Gusto ko imaginin niyo mabuti. Yung teacher, graduate, walang award. Pasang-awa nung siya ay nag-take ng board exam. Pero nung siya na ang nagturo, nakapag-create siya ng isang magna cum laude. Yung magna cum laude na yon na sinasabi ko sa inyo, doon natin ilagay ang tanong. Sino sa kanila ang totoong matalino, magaling at maabilidad? Imagine ninyong mabuti.
Kung may isip ka, may isip mo agad. Kung mayroon ka nito, makikita mo sa word na sinasabi ko. Sabi niyo, siyempre teacher siya nagturo eh. Ano ang malalaman ng estudyante kung di siya tinuruan? Tama ba? Eh, yun sasabihin niyo eh. Sabihin mo na isa, hindi talaga eh. Estudyante talaga eh. Oo. Kasi, hindi naman lahat ng estudyante naging magna cum laude. So, Doc Art, the answer to your question is I don't know. Siguro hindi nagtaas ng kamay, nalito. Hindi talaga niya maintindihan. Antag sa kanya, di naman siguro bubo. Baka siguro nalito lang. Okay? Oh, final na sagot ninyo. Na talagang ang matalino ay teacher at estudyante sa estudyante naman. Okay? Ito guys ha, ang totoong magaling at matalino, maabilidad, ay yung estudyante. Hindi teacher. Sinabi ko na, di ba? Kung ang matalino, ang magaling ay teacher, di ba lahat dapat ang estudyante niya ay magna cum laude? Pare-parehas ang grade. Top 1. Kasi magaling ang teacher. Tama. Kaya ako naniniwala ko talaga na ang magaling talagang matalino at maabilidad ay estudyante yung nakakuha ng posisyon na yun. Na magna cum laude. So anong point? Bisim sa pagyaman. Wala sa amin ang pagyaman ninyo. Kami ay mga teacher lang. Kaya pansin ninyo sa inyo, kahit sabay-sabay ka nag-umpisa, may mauunang kumita dyan. Tulad doon katabi mo. Kasabay mo yan dati. Kasabay mo yan dati. Pero bakit siya kumita na bakit ikaw wala pa? Tignan mo ang iyong baka ito ang bagsak sa'yo. Napakahalaga rin ito. Emotional quotient. Okay? Pag ikaw madrama, sigurado ingitira ka. Sigurado yan. Imutira ka. Mabilis ka mapikon. Mabilis ka maasar. Mabilis ka magtampo. Kapag ganun ang karakter mo at hindi mo binago yan, huwag mo na sayangin ang araw mo dito, ang oras mo dito. Kung di mo kayang baguhin yan, umalis ka na ng tao elevate. Sinisiguro ko sa'yo, hindi mo kaya pa umam. Kung bagsak ka dito. Ano ang batayan ko? Dito nilagay ng Creator ang malaking biyaya ng tao. Pansin ninyo ha, sabi ng Creator ganito, higit na pagpapala sa may mabubuting kalooban. Ano ba yung kalooban na sinasabi? That is emotion. Ang pinakasentro ng buhay ng tao ay feelings. Emotion. Yeah, pansin mo, emotion. Andito eh. Pakikitaan ka niya. Pakikitaan ka niya ng situation na papalabasin niya ang totoong hinahanap mo batay sa iyong nararamdaman. Talaga? Gusto mo maging mayaman, ha? Mayaman talaga, ha? O ito. Wow leagues. Oh, anong gusto mo? Ma-recruit siya o mabanatan siya? Ano ba ang gusto mo? Ah, babanatan ka. Titignan ka talaga niyan. Talaga lang ha. Gusto mo talaga pagyaman ha. O ito, kausap mo, FW. May gusto siya ito. Crush ka nito. Maganda to. Gwapo to. Liligawan ka nito. Oh, ngayon, palabasin mo ngayon ang totoong emotion mo. Gusto mo siya maging jowa o gusto mo siya maging business partner? Sasabihin mo na isa, both. Ah, hindi pwede both. Isa lang. May tinatawag na priority. Kung ano yung pinapriority mo, yun ang gusto ko. Hindi yung dalawa. Masyado kang greedy. Kailangan, pag sinabi kasi na focus, isa lang ang pinipili mong gawin. Dapat wala mo ng distraction. Nakuha nyo? Kahit sa pag-aaral, maniwala kayo, pag ikaw walang tamang direksyon sa pag-aaral, kuha na lang kaya, ay, para mas maganda yung kuan. Ay, kuha na lang. Kasi gusto ni nanay kuan eh. Kaya lang, ang gusto ko naman ito. Kaya lang, ay, ng nanay ko. Pupusta ako, di ka makapag-aral.
ang lagpak mo niyan, trabaho. Hindi ka na makapagtapos ng pag-aaral. Kasi wala kang planong direksyon. Wala ka talaga. Hindi ka nakapokus sa iyong plano sa buhay. The same na the same sa pagyaman. Kabataan kayo. Ha, kabataan kayo. Wala pa akong nakikitang katulad ko. Ha, kabataan kayo. Pupusta ako sa iyo. Hindi lahat. Ilan-ilan siguro sa hindi ganito. Uhaw na uhaw kayo at sabik na sabik kayo magkaroon ng karelasyon. Sa edad nyo na yan. Ang hilig nyo kasi manood ng mga drama at teleserye. Inlalaplapan. Ano ang feelings ng holding hands? Ano ang feeling na mayroong kaakbay? At ano ang feeling na may hinihipo-hipo ahita? Ha? At mayroong hinahawak-hawakang pum? Ano ba ang feelings noon? Nandyan po kayo sa edad nyo na yan. Nandyan kayo sa edad na yan. Ha? Alam ko po yan. Nadaanan ko po yan. Kaya hindi ako pwede magkamali dyan. Ha? Oo, nadaanan ko yan. Kaya di mo sabihin sa inyo nga, di po, nadaanan ko po yan. Pero mayroon dyan sa inyo, kunwari tigasin. Pag nakajuwain, asawa agad yan. Oo, tigasin yan, stick to one. Nakakuha na si Raulo. Ah, stick to one. Okay, may mga ganun. So kaya tinan nyo ha, andito po tayo. Ito ang pinakamahirap labanan sa lahat na sinabi ng Creator. Higit na pagpapala sa may mabubuting kalooban. Pag sinabi kasi mabuting kalooban, hindi ka dapat matampuhin. Kapag matampuhin ka, aba, eh mabuti bang kalooban mo? Iisipin mo mabuti. Pag may nagtatampo na kaibigan mo, ayaw mo. Ba't ikaw matampuhin ka? Pikunin ka. Emotion pa rin yan eh. Diba? Nag-iimot-imot ka eh. Oh, nagtampo ka sa sponsor mo. Nagtampo ka sa upline mo, lumayas ka, oh, napala mo. Oh, yung pagkakataon na maging mayaman ka, iniwanan mo. Nagtampo ka kasi. Nag-imot-imot ka kasi. May nakita ka sitwasyon eh. Buti pa sa amin, nakakain kami 3 bisang araw. Dito, kadalasan 2 na lang. Minsan nga, 1 na lang eh. Buti dun sa amin, maganda tulugan ko. Ako lang mag-isa. Pagdating dito, para kami sardinas. Buti pa sa lugar namin, mahangin-hangin. Maluwag yung lote namin, maluwag yung bahay namin. Pagdating dito, grabe naman to. Payaman ba talaga to? Lahat ng mga sitwasyon na pinapakita sa'yo, yan ay test. Subok lang yan. Hindi ka pwede maging mayaman kung ikaw ay nasa comfort zone. Malabo ka maging mayaman. Sabi ng Creator, bakit kita bibigyan, eh meron ka na? Sige nga. Mayroon kang mabuting tatay, may mabuti kang nanay, may mabuti kang diyowa, lagi nagbibigay sa'yo. Eh bakit pa kita bibigyan? Eh may naaabot na sa'yo. Oh, yung mga walang nag-aabot, na tinatawag din ako, aba, sila pa priority ko, hindi ikaw. Kasi ikaw, nasa comfort zone ka na eh. Sila nasa danger zone eh. Nakuha nyo? Parang ganito, kung mabuti kang magulang, mabuti kang nanay, mabuti kang tatay, mayroon kang 2 anak. Ang isang anak mo mayaman, ang isa mahirap. Saan nakapokus ang attention mo? Sa mayaman ba o sa mahirap? Kung ikaw rin ay isang mayaman at maayos na magulang, sinutulungan mo sa 2? So, siyempre yung mahirap. The same na the same ang Creator. Mas binibigyan ng priority yung mga nasa danger zone kaysa dun sa mga comfort zone. Kaya kung gusto maging mayaman, lumayas ka sa comfort zone na yan. Itaya mo sarili mo. Kapag tinaya mo sarili mo, iiyak sa iyo ang Creator. Yung habag niya, yung awa niya, ibibigay niya sa iyo. Bakit? Sabi ng Creator, para sa iyo naman talaga yan eh. Nilikha ko yung lahat na yan para sa iyo eh. O ngayon, hinihiling mo sa akin, tinaya mo sarili mo, eh sino ba naman akong Panginoon mo na hindi ibibigay yun? Isa inyo naman talaga yan. Tama. Ay mas gusto niya sa comfort zone. Sabi ng Creator, pakialam ko sa iyo. Eh nagpapakain naman sa iyo ah. Ba't pa kita bibigyan? That's IQ. Ah, part ng intelligence yan. Kung ikaw ay totoong bukas ang kaisipan. Okay? Imagine mo ha, ito ang nagki-create ng kahirapan, pero ito rin ang nagki-create ng kaginhawaan. Kapag maayos ito,
magkukonekto dito. Tama? Ang tawag doon, pag galing dito, naging maayos ka, pupuntahin dito, babalikan dito, ang tawag doon ay wisdom. May katulong ka sa pag-iisip at pagpaplano. Yung tinatawag na infinite power. Okay? Yun yung ginagawa ng Creator sa mga taong maayos, hindi madrama, hindi emotional. Tama? So yun yun. Bakit? That is spiritual. Yung emotion ay nagkukunik sa spiritual. Bakit? That's sa feelings. Ang feelings ba nakikita nyo? Nahawakan nyo ba? Nakukuman nyo ba? Hindi eh. Kusa mo nararamdaman yan eh. Di ba? Parang ganito. O, kwento lang ganito para mas maintindihan nyo. May isang ali na nasa simbahan na nagdarasal na kaluhod. May pumasok na isang lalaki, may dala siyang dalawang bata na medyo makulit. Umupo siya sa tabi ng ali na nakaluhod. So habang nag-pray yung ali, yung bata naglalaro. Tatama-tamaan yung kanyang pa. Kung ikaw yung ali na yon, makakapokus ka ba sa panalangin mo? Hindi. Ibig sabihin, maasar ka. Isang beses, dalawang beses mo pagpasensyan mo, paano kung ulit-ulit? Sa tingin mo, maasar ka, hindi? Maasar. Naasar din yung babae katulad mo. Sabi ngayon ng babae, Mister, pwede ba pakisaway naman ang anak mo? Nagdarasal ang tao, pakirespeto naman po. Ah, di ba? Ganun yan eh. Pag ganun mataray, di ba? Ngayon, nagsalita. Di ba ang emosyon niya masyadong mataas kahit nagdarasal na siya? Hindi sana dirisinig pa kumaba. Sabi ngayon ng lalaki, biglang tumululuha ng lalaki. Ma'am, pasensya na. Wala ako sa focus ngayon. Yung nanay kasi nila, nasa morgue, na aksidente. Hindi ko alam kung paano po ipapaliwanag sa kanila. Tama ba? So ikaw, kung ikaw narinig mo yung ganung klase ng salita, nasa na yung iyong galit. Napalitan ng ano? Pakikiramay. Tama ba? So, nung napalitan ng pakikiramay, yung iyong emotional, directly, dito, directly to spiritual. Nawala yung galit mo eh. Ang galit kasi, that's spiritual. Ba? Ang galit po ay anger, ay isa rin po sa espiritu yan. Tama, dalawa espiritu natin. Good and bad. Tama. Kaya pag ikaw mayabang, you are under the power of bad. Kaya pag ikaw ay emotional, you are under the power of bad. Kaya ikaw pikunin, maasarin, mainisin, hindi mapagpasalamat, reklamador, under ka ng power ng bad. You are not under the power of bad. Okay? Binigyan po ng karapatan ng Creator si Satan na tuksuhin ka. Bakit? Sabi ni Satan, paano mo malalaman ang kreate mong tao na kung totoong sa'yo kung hindi mo naman susubukan? Parang ikaw, paano ka matatawag na maganda kung wala ka naman katabing pangit? Sige nga, paano ka matatawag na gwapo kung wala kang katabing pangit? Paano ka matatawag na mabuting tao kung wala kang katabing salbahe? Sabi ni Creator, may point. Sige, tuksuhin mo yung nilalang ko para malaman ko talaga kung sa akin sila. Kaya may tukso po na nangyayari sa tao. Kung ikaw naman, meron kang ganito, matutukso ka ba? Siyempre, pagkatabi mo pangit, ay, tatabihan ko siya. Para ako lang ang maganda dito. Huwag kang aalis dyan, ha? Ah, di ba? Ay, pag-emotional ka, ay, pangit naman ito, makakasar. Ah, di ba? Ikaw yun eh. Kasi hindi mo naunawaan eh. Na, that is part of creation.
Part ng creation yan eh. Bakit mo kukontrahin? Ba't mo lalabanan? Kapag nilalabanan mo ang creation, nilalabanan mo ang creator. Nagmamagaling ka sa creator, nagmamarunong ka, nagmamabuti. Ako, maniwala po kayo. Paano ka ibibless ng dakilang creator na nagbibigay kung ganun ang iyong karakter? Kaya para mag-connect yung EQ mo sa spiritual quotient mo, ayusin mo ngayon pala. Ha? Kasi hindi mo lamang kung bad or good ang ginagawa mo everyday. Okay? Paano mo alaman na, alam mo, matalino ako. Eh, paano kung yung katabi mo, mas matalino sa'yo? Taba? Hindi mo masasabi. Hindi mo rin masabi kung mapagmahal ka kung wala naman taong mang-iiwan sa'yo. Diba? Paano masabi totoong mahal mo yung partner mo sa buhay, yung jowa mo, kung wala naman siyang niligawan na iba? Lalabas kasi dun eh, kung totoong mahal mo siya, hindi. Pag totoong mahal mo siya, paglaban mo siya. Pero kung iiwanan mo siya sa sitwasyon na ganun, hindi sa totoong mahal. Kasi ang totoong mahal, pinaglaban. Sabi naman na ibang si Raulo, di, pinapalaya ang totoong mahal. Kalokohan yun, ha? Sabing, pag ayaw na sa'yo, siguro, respeto na lang. Pero yung pagmamahal na yun, naniwala ko nandun yun. Pero yung respect, siyempre nandun yun. O sabing ayaw ko na sa'yo, ay mahal mo talaga siya, adi huwag ka magjuwa ng iba. Tama, ay mahal mo talaga siya eh. I-antin mo matay ang juwa niya, pasok ka ulit. Hindi mo na kaya, o hindi mo sa totoong mahal. Kaya huwag ka na magkunwari. Tama, so ganun yan ha. Dapat maintindihan nyo kung talagang intelligence ka, kung talagang matalino ka. Nakuha nyo bang point? Tapos na tayo. Humayo kayo at magpakayaman. Tapos na nga. Makatulala pa kayo. Kanina, di ba, gustong-gusto mo na umuwi. Maganda ba topic natin? Yes. Na-inlight ba kayo? Yes. Natututo ba kayo? Yes. Yan ay pambungad pala. Magsimula na tayo. Okay. So, meron tayong batayan sa buhay natin. Sabi niyo sa nabasa kong libro. Sabi niya, kung masagana ang buhay mo ngayon, ang tawag dyan ay choice. Pinili mo yan. Okay? Paano kung hindi masagana ang buhay mo? Paano kung mahirap? Pinili mo ba yan? Paano kung mahirap ang buhay mo? Pinili mo rin ba yan? Mayroon bang taong nangarap na maging mahirap? Pinili mo ang katabi mo. Kung nangarap maging mahirap yan, sige nga. Oh, ikaw, sa analyze mo, bilang katabi mo yan, sa analyze mo ba, nangarap ba yung maging mahirap? Oh, sigurado ka? Sigurado ka? Eh, bakit mahirap ang buhay niyan? Hindi pala siya nangarap maging mahirap. Paano nangyari yun? Eh, sabi nga doon, kung masagana ang pamumuhay mo, choice mo yan. Eh, paano nga kung mahirap? Choice mo rin ba yan? Hindi ah, hindi ah. Hindi po pinipilit ng matinong tao ang pagiging mahirap. Ang laging pinipilit niyan, masaganang pamumuhay. Yun ang creation sa atin ng Panginoon Diyos eh. Yun ang creation niya. Plan to prosper you, not to harm you. Plan to give you hope in a bright future, says the Lord. Ano ang plano niya? Maging mahirap ko o maging masagana? Prosperous eh. Ang sinabi niya eh. O ngayon, kung yung pagiging prosperity, masaganang pamumuhay ay hindi nangyayari sa'yo, paano nangyari yun? Na hindi mo naman ginusto yan. Kasi ang ginugusto mo, maging masagana. So, ibig sabihin, prosperous lifestyle is a choice. Yung pagiging mahirap po ay biktima. Okay? Ang pagiging mahirap po ay nagiging biktima lamang sila. Hindi nila ginusto. Dahil kahirapan ang dumarating, may mga taong nasa likod ng kahirapan mo. Okay lang ba na alamin natin?
kung sino yung mga nasa likod ninyo na nagbigay ng kahirapan sa buhay nyo. Okay? Sino kaya yon? Pero pakiusap ha, kapag nalaman nyo yung nasa likod niyan, kung sino may kagagawan niyan, okay lang ba na patawarin nyo na? Huwag nyo na silang husgahan, intindihin nyo at unawain nyo lang kung bakit nila nagawa sa iyo yun. Mahirap ha? Agawan ka ng kwintas, agawan ka ng cellphone, is nuts. Masaya ka ba? Malungkot, yan tawag siya biktima. Inagawan ka ng prosperity, ng kasaganaan sa buhay. Di ba mas malupit yun? Mas matindi dapat ang galit mo dun. Pero bakit yung katabi mo hindi nagagalit na nahihirapan siya? Nag-i-enjoy pa nga eh. Oh, ako feeling ko nag-i-enjoy ang katabi mo eh. Yes, mahirap tayo ngayon. Inanganak tayong mahirap, nasa Panginoon Diyos tayo. Yung mga ganyan pang kan eh. Ganyan pang kapilosopuhan eh. Ba? Hindi ka ipinanganak na, hindi ka create ng Panginoon Diyos sa mundong ito para maghirap. Okay? Victim. Biniktima ka lang eh. You're part of the victim kung ikaw ay mahirap. Sino ang biktima sa'yo? Okay. Ang una ng biktima sa'yo ay ito lang. Itong part na to o itong words na to ang nambiktima kung bakit mahirap kayo. Bakit? Kasi ang informations ay may dalawang mukha. It's either positive or negative. Nag-start ka as a zero. Nagsimula ka sa mundong ito nang walang nalalaman. Sino ba dito ang isinilang na pagkalabas sa pagkalabas, naguturo na, mentor na? Ha? Huwag ganun, kuya! Dapat, kuya, ganito! Di ba, lupit ng bata, di ba? Ina-advise nyo, mga matatanda. Di ba, ganito, informations. Guys, ito po ang dahilan kung bakit napakaraming mahirap sa mundong ibabaw. At ito rin po ang dahilan kung bakit may mga taong mayaman sa mundong ibabaw. Because of that information. Hindi kasabihan tayo na kung isinilang kang mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pero ang mamuhay ka at mamatay kang mahirap sa mundong ibabaw, malaking kasalanan mo na yan. Bakit magiging kasalanan ang pagiging mahirap? That is against the law of God. Kasi ang plano niya ay maging prosperous. Bakit hindi mo nagawang pagandahin ang cycle ng buhay mo or ang iyong future? Ba't hindi mo na-predict yun? Ba't hindi mo nakita? At ba't hindi mo ginawa ayusin ang pamumuhay mo? Nasamantala, ang sabi niya, bago kita likhain sa mundong ito, ay inuuna ko na ang lahat ng pangangailangan mo. Wala namang kulang. Baka sabihin nyo naman eh, sinungaling ang Kreator sa bagay na yan, sa words na yan. Patunayan natin kung talagang totoo sinabi niya. Bago ko likhain ang tao, inuna ko pangailangan ito. Tinay mo mabuti ah. Naniniwala ba kayo na pangasawa nyo na isilang na? Naniniwala ba kayo doon? Na lahat ng maging partner mo sa buhay, mapatumboy ka, mapabakla ka man, ang partner mo ay sinilang na sa mundong ito. Okay? Tignan natin ha. Binihisa na ng magulang. Hindi pinapadapuan ng lamok. Pinapakain ng maayos. Nung naging partner mo lang, ini-stress mo. Imagine mo, gusto ko na mag-asawa. Di ba, kung lalaki ka, gusto mag-asawa, di ba yung mga babae nandiyan sa paligid mo lang? Tama ba? Mamimili ka na lang eh. Pwede na to. Okay to ah. Ama, oh, mga babae, ganun din. Gugustin mo lang din ng laki na maging partner mo sa buhay. So it means, tama sinabi ng Creator, inuna ko ang pangailangan mo bago tayo lang sa mundong ito. Isang batayan yun. Na para maniwala kayo.
Ano pa? Yung pera ba, mas nauna ba sa'yo o mas nauna ka sa pera? Oh. Paglabas mo sa mundong ito, may pera na eh. Tama, di ba? May mga engineers na pwedeng gumawa ng bahay mo. Lahat ng kailangan mo, name it, nandiyan na sa paligid mo. Kaya tama sinabi niya, nauna talaga ang pangailangan mo. Pero kung uunawaan niyo sinabi ng Creator, makikita mo talaga kung intelligence ka talaga eh. Wala sang sinabi na isinubok ko sa iyo ang kailangan. Walang sinabing ganun. Ang sinabi lang, inuna ang mga pangangailangan. Di ibinigay ang pangangailangan. Magkaiba yun. Kung talagang gumagana yung IQ mo, unawain mo mabuti yun. So, ibig sabihin, hahanapin mo ang para sa'yo. Papayag ka ba na maging diyowa mo, hindi mo gusto? Papayag ka ba? Oh, eh hanapin mo iyo. So, walang pinagkaiba. Magkakaiba tayo ng mga pangarap sa buhay. Ikaw ang gusto mo, bahay't lupa lang o something na sabi natin isang kotse lang. Eh, yung katabi mo, grabe yan. Ang gusto niya, maging kanya ang mundo eh. Kaya nga katabi mo, may sariling mundo yan eh. O, tinan mo katabi mo. May sariling mundo yan. I-create niya yan. Kaya nga hirap unawain yan eh. Napakayaman kasi ng taong yan eh. Kapitbahay ko, napakalawak ng lupain, mayaman na. How, maso katabi mo, may sariling mundo. Ano kaya pag-aari niya? So, di ba? O, nakuha niyo ha? So, informations, isinilang ka sa mundong ito, mahirap, hindi mo kasalanan yan. Kasi wala, di ka makapilit ng magulang. Ikaw makakapilit ka ba ng nanay? Ngayon ito, ay, ilalabas ka na, ilalabas ka na ha? Imagine mo ha? Iri pa! Diba? O, kunwari, ang ulo lumalabas na. Nag-stop ka, liig pa lang ha? Nakiramdam ka. Walang aircon. Mahirap tong nanay ko. Balik. Doon ako lalabas sa mayaman. Pwede ba yon? Wala eh. Kaya tama ang kasabihan eh. Kung isinilang ka sa mundong ito, na mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pero ang mamuhay ka at mamatay kang mahirap sa mundong ito ay malaking kasalanan. Kaya totoo yan. So paano ka nga ba naging mahirap na hindi mo naman ginusto yan? Una, information. Kapag yung impormasyon na ibinigay sa'yo na from zero ha, walang alam, binigyan ka ng impormasyon, pag tinanggap mo yan, inaccept mo, dinownload mo sa iyong subconscious mind, sa memory mo, dinownload ha? Di ba pag maganda ang impormasyon, di ba kinakapture natin yon? Di ba? Minsan nga, pag kanta nga lang, di-download mo agad eh. Pag gusto mo yung lyrics, di ba? Oh. Yung impormasyon na natanggap mo, di-download mo sa iyong memory. Yan. Lagyan natin para mas maintindihan nyo, memory. Memory ha? Yan. Mayroon kasi tayong time memory. Mayroon tayong tatawag na conscious mind and subconscious mind, meron din superconscious mind. Okay? Yung conscious mind, ang tawag sa kanya is, o sa Tagalog, is malay tao. In other words, conscious mind is awareness. Awareness. Di bang awareness ay kamalayan? Tama ba yon? Tama ba ang English ko? Tama ba yung, baka magkamali ako ah. Pero tama siguro yun. Kamalayan. From zero, walang malay, unti-unti, nagkakamalay. Kailan nag-umpisa na magkamalay ang tao? Sino nag-aalaga ng baby? Hindi yung pato ha, yung baby, yung bata. May baby na. Wala pa. Pero nag-aalaga ng baby. From day one sa earth, nilagaan mo. Kailan napansin mo sa bata, nagkaroon siya ng awareness, umalay bata, malay tao. Anong edad? Months lang, meron na? Di nga. Natatakot na siya? Month pa lang? Yung kinukurot mo na?
One month ka na, maayos ka, huwag kang iiyak ha. Huwag kang hingin ng DD ha, pagtulog ako ha. Ganun ba yun? Ang 1 year, sa bagay, depende sa kinakain niya ng nanay. Kung pinapakain mo sa kanya, ay kinakain ng nanay, laging toyo at saka noodles, hindi yan kaya sa 1 taon. Kung binubuntis siya, ang kinakain niya puro emotion, puro pangarap, hindi naman nakakain. Malamang siguro 3 years siguro bago magkamalay ang bata. Pero pag habang binubuntis yung nasa loob ng tiyan at ang kinakain ng nanay ay mga masustansya, naniniwala ko baka wala pa 1 taon may malay na yung bata. Kasi dito pumapasok yung IQ. Diba? Mayroon mga ganun mga bata. Wala pa 1 taon, parang may malay na. Ngumingiti na nga eh, di ba? Isa nga, di ba? Nadampot yung dede, binabato sa nanay. 1 taon pa lang yun. Grabe, ang talino. Mami, daddy, dede, yaya. Mga ganun, di ba? 1 taon pa lang yun, di ba? Yung salita niya, di ba? 1 taon pa lang eh. Nagsusumbong sa nanay, di ba? Mami, daddy, didi, yaya. hindi mo naintindihan yung IQ mo. Siyempre, ano malay mo sinasabi ng bata? O buti pa yung bata, nakita niya, didi ng daddy niya, ang yaya. pag may IQ mo, tatawa ka talaga, mamaya pa eh. anak ko ha. memory ha, nag-i-start ng 2 taon. Yan ang pinaka-sure talaga. 2 taon, mapansin mo yung bata, nakakaunawa na. Pero sarado pa ang kanyang memory. Magbubukas ang kanyang memory between 3 to 4 years old. Ibig sabihin, 3 years old, pag sinabihan mo yung bata, minsan pag pinalo mo, kinurot mo, natatandaan niya na mali ang ginawa. Okay? So pwede na rin siya bigyan ng punti-unting ng... Okay? Sa edad na 3 years old and above, till now, kayo ay nagkukulik pa ng mga impormasyon. Okay? Na yung impormasyon na yon, pag inaccept mo into your memory, ang tawag sa kanya is... Yan. Okay? Sa Tagalog, kaalaman. Kapag yan ay nilagay mo sa iyong memory, yan na po ay nagiging kaalaman. At yun na ang iyong mga madalas sabihin at madalas gawin. Nagigets nyo? Okay. From information. Okay? Tinanggap ng memory mo as a knowledge, one thing for sure, ito na ang iyong do you believe? Okay. Kapag may action, mayroong yan po yun. Ang results, depende kung ano ang gusto mo maging result. Okay. Ngayon, tingin mabuti ha. May 2 mukha ang information. Sa edad mo na 3 years old, 4 years old, hanggang 13 years old, para maging enough ang memory mo na makapag-identify ng tama at mali. Tignan nyo ha, masasabi mo ba na ang ibinibigay sa information araw-araw ay positive? Masasabi nyo ba? Take note, you're 0. Wala kang nalaman, wala kang batayan kung tama at mali ang narinig mong information. For example na lang, sino ba dito sa mga anak ang nasabihan ng magulang na bawal magwalis sa gabi? Oh, kita mo? Di ba? Kita mo? Ang daming nabiktima. Oh. Bakit daw bawal magwalis sa gabi? Bakit daw? Lalabas ang swerte. Ang tawag doon ay... Nakuha nyo?
Masarap bang gamitin ang mga cellphone nyo na under ng virus? Masarap ba gamitin ang computer na under ng virus? Ano ang ginagawa nyo sa cellphone, sa computer kapag may virus? O ano man gagawin mo sa utak mo pag may virus? Saan ka pupunta para ma-reformat yan? Yan. Kita nyo, di ba? Kapag ang cellphone nyo nababirus, ang computer nababirus, ang bilis ang action nyo, kailangan ma-reformat to. Pero yung utak mo, matagal lang may virus, hindi mo pa nireformat. Ganun kakalupit. Virus yun eh. Lalabas ang swerte. Anong kinilaman sa dumi sa swerte? Eh, bubo ka. Bubo, wala. Nay, totoo ba yun? Naku anak, papunta ka palang, pabalik na ako. Wala naman masama. Kususundin. Yan. Kita nyo? Binirus ka na, diniinan pa, nilak pa. Kaya ngayon, tignan mo, yung katamaran mo, umiral. Kahit magawal sa gabi, ay, bawal. Ang totoo, tiyatamad ka talaga. Bawal yan sa aming tradisyon. May mga ganun-ganun ka pa eh. Diba? Bawal yan sa aming relihiyon. Magwalis ng gabi, bawal sa relihiyon. At ganun. Walang masama kung susundin. Grabe, no? Nakita nyo? That is information. Maniwala kayo? Uy, tika. Di pa ko tapos pang salita. Ay. Bigyan nyo kami, ha? Pagbalik nyo, ha? Oh. Okay, so baka may mga training po sa inyo. Parang problema, ha? Kasi dito naman, ang mga talk ko naman, mga joke lang naman to, eh. Hindi naman totoo to, ha? Kasi pila, nag-joke lang ako, ha? Okay. Pero natututo ba kayo? Itong impormasyon na to ay na siya ng biktima sa inyo na hindi mo talaga alam kung tama o mali ang sinusunod mong mga impormasyon. Sample na nga lang yan eh. Di ba? Oh. Isa-isa natin para mas maunawaan nyo. Oh, kunwari, ikaw to. Tagayin nyo na drawing ko ha, ikaw to. Nakangiti. Ikaw yan, ikaw yan. Nakangiti. Mukha na bang bata? Bakit bata ka ba? Oh, sabi ng parents. Ah, sabi ng parents. Anak, bawal magwalis sa gabi. Nialabas mo swerte. Pwede balik ka rin mo. Ma, wala masama ko susundin. Magwalis ako sa labas sa pasok sa bahay natin. Oh, ano sabihin siya na nanay mo? Oh, tingin natin kung may masabi pa siya. Baka yung walis mo, ipukpok sa'yo yun. Di ba napansin mo? Wala ka bang karapatan? E alam naman niya na ikaw ay gising na at may isip na at may pag-unawa na? Wala ka bang karapatan na kontrahin yung mga kanyang mga minanang impormasyon na wala namang katuturan? Meron eh. E kaso lang, tamad ka naman eh. Kisa kontrahin mo, di sumunod ka na lang. O, di masarap tulog. O, di ba? Ganun talaga eh. O, ano pa? Sample lang naman yan to, ha? Sample lang to para maintindihan yung sinasabi ko kung bakit nabiktima ka sa pamagitan nito. O, di ba? Bawal magbayad ng utang sa gabi. May mga ganun pa eh, pero pwede mga utang sa gabi. Bakit ganun? Eh, hindi ko maintindihan ng mga kasabihan na talagang kinuntra ko mama ko sa ganun. Buti lang, sinabihan ako ng mama kong ganyan, malaki na ako, may asawa na ako, may mga anak na ako. Pero kung nagkataon siguro, kasama ko nanay ko mula noong pagkabata, delikado, baka na virus na pulit ang utak. Parang katabi mo, di ba? Pinapawiin ng nanay, pinapawiin ng tatay. Katabi mo, pinapawiin niyan eh. Wala na mo nangyari sa ginagawa niya dito eh. Ang anak, dalawang buwan ka na dyan, magpadala ka ng pera, kailangan namin dito. Eh, ma, pa, wala pa eh. Wala pa? Nagkupos ka, marami kang pera. Di ba? Anak, nagiging sinungaling ka dyan. Umuwi ka na lang dito. Ayaw ko nang ganyan, anak. Nagiging sinungaling ka sa tao, nagkupos ka pa na marami kang pera, hindi mo pala sa iyo. Tama ba? Kasi hindi niya nauunawaan ang the law of attraction.
na doon nag-uumpisa ang lahat. Ano wala kayo doon? The law of attraction ay nag-exist yan sa mga taong nangangarap sa buhay. Batas ito na hindi mo kayang ipaliwanag. The law of attraction. Yung kamaro ko, nakakabili ko na karang araw, nag-start ako sa network marketing, lagi ko na po yan pinapangarap. The law of attraction, kapag nag-exist siya at kapag nagawa mo siya, wala siyang pakialam kung saan yan magmumula. Basta ibibigay at ibibigay sa iyo yan. Oh, nalala ko pa nga eh. Pag alis namin dito, nila Boss Harold, nila Boss Nolan, ang target talaga namin ay Mustang. Kasi ang budget ko, nasa Mustang lang. Mas mahal kasi ang Camaro. Okay? Marami kaming pinuntahan na Mustang sa araw na yon. Grabe talaga. Init, pakipag-usap sa mga kapagsamantalang tao, ano mga ganun. Alam mo yung mga ganun na, ang ganda ng usapan, pagdating doon, binabago. Tapos, pag nakita mo unit, okay naman, pero parang hindi. Ganun. So, reject. Sabi ko, uwi na tayo, pagod na ako eh, mahinga na ako. Hanggang mayroong kakapost pa lang talaga. Pampalang 10 minutes ago, maganon, 5 minutes ago, kakapost lang ng Camaro. Kakapost lang at may-ari ang nagpost, hindi mga agent. Nakakita ni Boss Nolan. Ay, okay to. Tara, punta natin, saan ba yan? Eh, nasa Caloocan kami. Eh, nagpost, nasa BGC. Pagig, napakayama po na may-ari niya, nabilihan ko ng Mustang Camaro. Eh, ganito, sabi niya. Kinausap agad ni Boss Nolan. Magkano yan? O ganito? Sabi niya, ay, ito na, Duk! Ay ko, para nag-spark ka. Para mangyari sa akin yung mga pangarap ko. Hindi ko sinabi sa kanila yun. Habang nag-drive ako nung Jilly ng misis ko. Ika, Camaro pala, pinangarap ko. Nasa kabilang networking pala ako, Camaro talaga ang gusto ko. Ano pagpunta doon, pagdating namin doon, napaka-cool lang may-ari, napaka-bait. Lahat talaga, walang problema, walang kapobre-problema yung unit. Binibinta niya kasi apat ang sports car niya. Hindi niya na nagagamit ang Camaro. Okay? Dami yung sports car. Napakayaman. Sa building na yun na siguro nasa mga 60 floor o 50 plus na floor, siya ang presidente sa organization. Napakayamang tao. Pero napakahalap. Tama? Nikot-ikutan ni tinawagan ni CEO. Okay na ba yan? Okay na. Release. Kahit alam mo yung nasarado ng bangko, nakagawa pa ng paraan. Alam mo yung ganun yung attraction kapag tumama na sa'yo. At napaka-imposible, nagiging posible. Alam mo yun? Kaya pag hindi alam ng magulang nyo yung law of attraction, tapos pinapauwi ka na, napakalaki mong tanga. Hey, mami, yung pera na yun, attraction lang yun. Uwe! Napunta ka dyan, naging sinungaling ka na. Tama ba? Nangyayari ba sa inyo? Pinapawin ang nanay-tatay niyo? Okay na sana kung nanay-tatay niyo, napawin siya, jowa niyo eh. Malik na dito, pag hindi ka malik, maghanap mo ko iba. Eh, buti nga, kung magulang niyo, okay pa yun. Pero kung yung pinapawin ka, jowa mo, nagpawin sa'yo. Nagsira ka sa ulo. Hindi ka matino. Tandaan nyo kapag na-desisyon kayo, wag na wag magmumula ang desisyon nyo sa ibang tao. Magmula ang desisyon nyo sa puso nyo, sa isipan ninyo. Pag ginusto ninyo, wag na wag kayo magpapasira sa mga taong hindi namang connected sa pinapangarap mo. Okay ba yun? Uuwi ka pa ba? Di mo uwi ka. Iwanan mo tao elevate, okay lang. O hanapin ka pa rin namin pag kailangan kami ng katulong. Driver, maging driver ka namin. Tama, katulong sa bahay. Diba? Maging utusan. Pagka matigas-tigas ulo mo, kutusan. Tama ba?
So yun po yun ah. So marami po ang nagbibigay natin ng mga impormasyon na hindi mo alam kung tama at mali. Kasi ikaw ay nagkukulik pa lang ng information. Kasi ang utak ng tao, kailangan po dumami ng dumami ng dumami ng dumami ang impormasyon. Okay? Tandaan nyo yan ha. Kailangan dumami ng dumami. Kapag nakulik, nagiging knowledge. Kapag inaksyonan mo, nagkakaroon ng resulta. Lahat, tandaan nyo, lahat ng naging aksyon mo ay yan nagmula sa kaalaman. Kaya ka nag-desisyon eh. Kasi nalaman mo, nagkaroon ka ng kaalaman, sa tao ilibit, marami yung mga kabataan, nakaka-inspired. Tama ba? So nag-desisyon ka as part of your knowledge, kaya andito ngayon at ito ngayon ang ginagawa. Okay? So malamang, ang resulta, mayroon na. Nandiyan ka na eh. Okay? Pero yung yaman, malamang wala pa. Hindi ka naman siguro si Superman. Hindi ka naman siguro si Wonder Woman. Diba? O si Darna. Pag lunok ng bato, iba na itsura. Ganun ba yun? Gusto ko yung maman, Darna! Bukas, dahi mo ng pera. Ano ba ganun? Wala namang ganun. Yun tayong tinatawag na proseso sa pagyaman. Knowledge. Paano kung ang knowledge mo ay negative? Ano action mo? Ano result mo? Ang resulta may dalawang mukha. Okay? Yan po yung dalawang mukha ng result. Kapag ang nakolekta mo ay negative, ano ang action mo? Ano ang results mo? Kahirapan. Nakuha niyo? Ang tanong, ito ba ay ginusto mo? Ginusto mo ba yan? Hindi. So, ibig sabihin, hindi mo sa ginusto eh. Tama. Sino kaya ang biktima? Pwede ganon? Pwede. O, mga nanay, mga tata, hindi ko sinasabi na kayo yun. Yung katabi mo po yun. Baka sisihin nyo kami kung bakit yung mga anak ninyo nandito kayo sa harapan namin at tinuturuan namin ha. At kayo ang tinuturong salarin. Pwedeng ganon. Eh, paano kung hindi naman lumaki sa magulang? Paano kung sa tita, sa tito? Paano kung sa ate o sa kuya? Kaya, ibig sabihin, napakalaking halaga sa utak ng tao kung sino nagbabantay sa'yo at nag-alaga sa'yo bago ka lumaki. Okay? Kaya napakalaga yan. Meron pa naman yan eh. Sino pa? Ang pinamabigay sa'yo? Kamag-anak. Relatives. Oh, relatives nga. Kamag-anak, pwede yun. Tama, marami pa naman yan eh. Huwag ka mag-aala. Okay, doon. Okay. Ngayon, tinignan nyo mabuti ha. What if ang kinulikta mong informations ay ano ang knowledge? Ano ang action? Ano ang result? Pero hindi ka naging biktima. Ang tawag naman dyan ay leader's choice. Yan. Okay? Pinili mo na ang iyong kapalaran. Nag-stay ka. Eh, payaman dito eh. Eh, sa lugar namin, pahirap eh. Eh, dito na ako. Ang ibig sabihin nun, pinili mo. Kaya hindi ka naging biktima. Sa pagyaman mo, ikaw ang may gusto niya. Pero kung hindi mo gusto, ang resulta nangyari sa'yo ngayon, niyari ka. Okay? Marami ang nagbigay sa'yo ng mga maling impormasyon. Okay? Natututo ba kayo? Okay. Ang kamag-anak, isa rin po itong salarin kapag naging mahirap ka. Kaya nga tinawag sila magkamag-anak eh. Di ba? Kung negative si parents mo, malamang si tita mo, tito mo, negative din. Bakit? Nagsama-sama kayo sa squatter eh. Alam mo, tawag sa kanila, abundance.
Diba? Ang yaman mo ah, sa bahay mo, barong-barong ah. Ganun ba yon? Walang ganun. Kapag isang tao nakatira sa isang lugar na mahirap ang kinalalagyan, hindi po sila abundant. Sila ay nasa side ng poverty. Take note, dalawa lang ang creation dito sa mundong ibabaw. Dalawa lang, ha? Tandaan nyo, dalawa lang. Hindi marami. Dalawa lang. Unahin natin ngayon sa pag-create ng daigdig. Noong nagkaroon ng liwanag, ano, dilim muna, di ba? Dilim. Tapos nagkaroon ng liwanag. Walang katamtaman. Ang sinabi lang doon, nagkaroon ng dilim, nagkaroon ng liwanag. Nahati. Tama? 24 hours madilim, 24 hours maliwanag. Nakuha? Okay. Nung nag-create ng mga hayop, dalawa rin, lalaki at babae. Ha, walang ibang creation. Dalawa lang din. Nag-create ng mga tao, tao muna, lalaki, babae. Tama? Nung dumami ang tao, may lubas na bakla. Nauna ang bakla lumabas. Yes po, nauna ang bakla lumabas ha. Okay, sabi ng Panginoon Diyos, ay, hindi balanse. Palabasin ang tumboy. Okay, nagkaroon ng bakla at saka tumboy. Kasi dalawa ang creation, hindi pwede magkwan eh, magparehas eh. Hindi pwede maglamang eh. Laging balanse eh. Okay? Nung nagkaroon ng mataas, nagkaroon ng mababa. Okay? Nung nagkaroon ng mayaman, nagkaroon ng mahirap. Nakuha nyo. Nagkaroon ng paraiso, nagkaroon ng impyerno. Okay? So, ang opposite po ng paradise ay hill. Nakuha nyo? So, yun po yung creation, laging dalawa. Kaya po, dahil sila magkasama, sigurado parehas lang sila. Nasa squatter na katira. Okay? So, ngayon, nasa kundo na kayo, nasa magandang kwan na kayo, nasa apartment kayo, kung saan man, huwag na kayong bumalik doon sa squatter kung saan kayo nagmula hanggat maaari. Para magbago na ang iyong kapalaran. Mayroon yan science. Okay? So, si kamag-anak, tignan natin kung anong ginagawa sa buhay mo nito. Sample tayo sa babae para mas maganda. Pag ikaw babae, yummy, sexy, maganda, di ba? Alam mo yon. Pag tinignan mo talaga, mapapaganong ka talaga eh. Kaya lang, pag tingin mo sa bulsa, wala pa. Wala pang karapatan, hanggang tingin lang muna. Okay? Pasin yung babae ah. Kapag ka ikaw ay may tsura, sexy, maputi, makinis, di ba grabe ang gwardiya sa magulang mo? Even mga tito-tita mo, even mga kapatid mo. Awan ko lang kung napapansin namang maganda. May maganda ba rito? tinan mo ah. Pasin mo sabihin sa'yo ng magulang mo, subukan mo magsuot ka ng pick-pick short. Pick-pick short. Oo. At magpaalam ka sa nanay mo, sa tatay mo, nalalabas ka ng bahay. Tingin mo, sabihin ng magulang. O yan, ganun talaga. Hubarin mo na lang kaya. Saan ka mo pupunta? Saan? Di ba? E di ikaw naman simple, nahiya ka, natakot ka, ginawa mo yung kumot, nagtalukbong ka habang lumalakad ka. May sira ka ba sa ulo? Kita mo ang init-init, yan ang... Alam ba? So wala kang kalayaan eh. Tama, alam mo yung kalayaan mo, di ba? Proud of proud ka kasi wow legs, yummy. Andyan yung cross mo sa kabila. I-display mo eh, di ba? Masama mo mag-display? Masama mag-display? Uy! Hindi masama mag-display ah! O, ang sabi ng magulang mo, sige, lumabas ka. Ang daming rapist dyan sa labas. Ang daming manyakis dyan. Kita mo, dinamay pa tayo. Kung walang iyan ang magulang nyo. Eh, sinabi niyang marami, di kasama tayo dun. Anak-anak ng maganda at makinis, tapos ngayon magdududa sa kapwa. O, ako nga po kayo ng Diyos, matutuwa ba ako sinabi ng magulang nyo? Hindi eh. Eh sige, i-rip mo na tuloy yan. Ripin mo. Satanas, saliga! Ripin mo to. Imagine mo yan, nagduda pa sa kapwa. Nagkaroon lang magandang anak. Wala nang tiwala sa kapwa-tao. That is, maraming manyaki sa labas dyan. Ikaw ang nagkikreate ng kamanyakan nila. Sige, labas ka dyan, sige. O, ikaw naman, pumasok sa iyong subconscious mind na kapag nagsusuot,
ng mga paseksi na yon ay mga hostess, pokpok, ano pa? Ano pa? Ano pa mga tawag ng mga malandi? Ano pa? Bayaran. Diba mga ganon? Imagine mo, napakaganda mong babae, bata ka pa, nilagyan ka ng ganong impormasyon. Sa tingin mo ba, maayos ba ang ibinigay sa impormasyon? Kaya pansinin mo, ikaw, babae na nakatanggap ng ganong impormasyon, kapag nagsusuot ka ng mga ganon, ang feeling mo, maraming nakatingin na manyaki sa'yo. Kaya hindi mo na kaya express yung happiness mo. Nakarelay ka na doon sa sinabi ng magulang or kamag-anak. Okay, may malupit pa dyan. May malupit pa dyan, ito. Kaibigan mo. Di ba? Isa pa yan. Bubugbugin ka niya sa mga impormasyon negative. Di ba? Malamang sa inyo, nakatanggap na. Friend, napakatalino mo naman tao na tinuturking lang pinuntahan mo. Wala na bang iba? May mga ganun pa. Ewan ko lang kung nakaranas na kayo ng mga ganun kaibigan. Friend, wag ako friend, wag ako. Ikaw na lang dyan. Bahala ka sa buhay mo. Scam yan. Supermission. Ikaw naman, di nga. Oh, atin ka dito. Parang totoo ah. Pag-uwi mo sa bahay mo, kinuha mo, friend mo naman. O ano friend, kumita na. Wala pa. Sabi ko sa'yo, scam yan eh. Alam mo kung nagkatulong ka, miswildo ka na. Alam mo kung nagtrabaho ka sa mall, sa factory, miswildo ka na. Scam yan. Huwag kang tatanga-tanga, friend. Ikaw naman, habang natutulog, parang nga eh. Nung apply ko nga, parang ramdam ko, ini-scam na ako eh. Imagine mo ha, yung impormasyon na binigay sa ng kaibigan mo, kamag-anak mo, magulang mo, nagbabago na ang desisyon mo. Kinakain ka na nung mga salamangkero. Tatandaan nyo ha, pag nanakawang kayo ng mga bagay, material na bagay, hindi po gaanong mahirap yun eh. Tanggapin, napakabilis tanggapin nun. Ang mahirap tanggapin ang nakawang ka ng pangarap. Kasi yung pangarap mo na yan, yan ang magdidikta ng maganda mong future. Kaya lang, ninakaw sa'yo ng mga salbahing to. Kaya ngayon, tinan mo ang ugali mo. Ay, di pala ikaw katabi mo. Ang hilig magduda. Totoo kaya to? Madyanin mo ha. Nakapagpasali na nga, nag-iisip pa kung totoo ba to. Ito malapit nga, may 1-5 ng kinita. Yan, may 3-5 na. Nagdududa pa rin. Ah, hindi na ito mangyayari ah. Binubula pa rin yata hanggang hindi ko makonvince sarili ko eh. Kapag walang hiya ng utak mo. Pinakain ka na nga ng masarap. Sinama ka na nga sa meeting. Till now, nagdududa ka pa rin. Di totoo itong ginagawa natin. Kailan mo tatapusin yung pag-iisip na hindi maganda? Tama? Kung malapit ka ng mamatay at wala kang panggastos, gano'n ba? Doon mo na sabihin, natapos na pag-isip mo ng negative. Mga gano'n nga, ito lang. Walang masama kipagkaibigan. Walang masama kipagkaibigan. Kaya sa pagiging magkaibigan, be wise kayo. Okay? Mabibiktima ka ng kaibigan mo kung nabiktima ka ng kamag-anak mo. Kung nabiktima ka ng magulang mo. Doon ka lang po mabibiktima ng kaibigan mo. Kaya sabi po ng biologist natin ng seminar, during that time, sabi niya, ang bata, pag edad ng 2 years old in above, hanggang 13 years old, dapat daw ang kasama niya sa buhay ay positibong tao. Take note, 2 years old, from 2 years old, na ang awareness niya ay nagbubukas na. Napakahalaga ng impormasyon na makukulik ng isang bata. Hanggang 13 years old, kailangan ang kasama niya na nagpapalaki sa kanya ay positibong tao. Kapag yan, yung batang yan ay nakasama sa mga siraulong tao hanggang lumaki ng 13 years old, pagdating niya ng 15 years old pataas, salbahe, walang hiya ang taong yan. Yes, yun po ay ayon sa study ng mga biologists.
Bakit daw? Pansinin nyo. Ang bata, 2 years old, 3 hanggang, betin mga 10 years old. Pag umaalis ang magulang, ano marinig mo sa bata? Sama ako, di ba? Kasi di ba? Umiiyak ang bata pag hindi sinasama. Ang gusto ng bata na makasama lagi ay magulang or kapatid, yung guidance niya. Tama ba? Ewan ko lang kung napansin niyo yun, ha? Pag magpaalam ka, iiyak. Nagtatago ka pa nga minsan, eh. Huwag ka nagpapakita, eh. Kasi ganun nangyari sa amin, mga anak namin, eh. Bilis na, yun mo, habang-habang nasusiyan. Kasi naghahabol, eh. Tama. Pero sabi ng biologist na to, nung nag-seminar sa amin, pag edad ng 12 pataas, 13, especially 13 years old, ang sakto, ayaw na makisama or makasama ang magulang. Ang gusto na niya ay, anak, samahan mo ako sa mall. Nanay naman ni, may gagawin kami ng print. Uy. Tsaka na lang. Kakain na sa Jollibee. Eh, kayo na lang. Ayoko na yun. Jollibee. Samantala naman, Mami, Jollibee. Tama ba? McDo. Tama ba? Pero nung malaki ka na, 13 years old, anak, sali ka na, samahan mo ko sa Jollibee mo. Kayo na lang, oh, yung kung may gagawin kami ng friend ko. Ang gagawin nyo, bahay-bahayan. Bahala kayo kung anong gagawin nyo. Basta nasasabihin ninyo sa magulang. Yan ang sabi nung biologist. Tingin ko tama eh, kasi nangyari sa akin yun noon eh. Tama ba? So mahirap na isama ang bata sa edad na 13 years old. Kasi ang karamihan dyan, naniligaw na at nagpapaligaw na. Kaya mas mahalaga na sa kanila yung kaibigan. Tama? Kaya sabi ng biologist, sa edad na 2 years old hanggang 13 years old, kailangan ang kasama ng bata ay positibo. Bakit? Para paglabas nila sa bahay, sa poder ng magulang, hindi na sila basta-basta magagantyo o maluloko ng ibang tao. Kumplito na sila sa kanilang mga armas, ika nga, na pananggalang sa mga tawag doon sa mapanlinlang na mundong ito. Nakuha nyo? So yun po yun. Kasi napakahalaga nito habang lumalaki ang tao. Tama? O. So susunod na ang susunod na may biktima sa'yo, sino kaya? Church or religion na lang, religion. Huwag church, religion. Kung ano man relihiyon ninyo. Nagbibigay rin po, di ba ang mga bata habang lumalaki, sinasama sa simbahan, di ba? Napansin nyo? Hindi agad si school eh. Sinasama yan sa kung ano relihiyon ng magulang. Tama ba? Ang religion po, isa rin po sa nagbibigay ng mga impormasyon. But, hindi po lahat ng religion ay nagbibigay ng positibong impormasyon. May mga religion po na negatibo sa impormasyon. For example na lang, kung humahataw kayo sa network, malamang meron kayo na-encounter na ganito. Hindi naman kailangan niyo maman kasi hindi man madala sa langit. Saan nagmula yun? Sino ba nagpaliwanag ng langit? Di ba mostly religion? Tama? Kasi may mga nababasa kasi dyan eh. O, sample na lang. Sample na lang para mas maintindihan nyo. Hindi naman ako masyadong aware sa Bible, pero may nababasa rin ako mga words sa Bible. Na yung isang mayaman na malapit ang mamatay, matanda na, gustong-gustong nakakasiguro na mapupunta siya sa langit pag namatay siya. Okay, sabi ng matanda, ng matandang mayaman. Tama-tama, siguro si Jesus Christ, sa mga Kristiyano to ha, ay pupunta daw sa kanilang lugar at mga ngaral. Ang ginawa ng mayaman, kasi siya ang pinakamayaman sa lugar na yun, sinalubong niya. Kilala siya eh. Nauna siya. Eksakto na sa lubong niya si Jesus Christ, meron siyang sinabi, Guru, naniniwala siya kay Jesus, may pananampalataya siya eh. Guru, paano ba ako nakatitiyak na ako ay mapupunta sa langit kapag ako'y namatay? Grabe, no? Sigurista? Ano yan? Sabi ni Jesus Christ, sabi exact lang ha, di ko naman elaborate sa inyo. Sabi ni Jesus Christ, bumalik ka sa bahay ninyo,
sa inyo at ipagbili mo yung mga ari-arian mo at ipamahagi sa mga mahirap ang pinagbilang nito. At sumama ka sa akin ngayon. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa iyo, makakasama na kita sa kaharian ng Panginoon. Nalungkot yung mayaman? Nalungkot? Hindi magsalita, pero nalungkot. Bakit paraw niya ibibinta sa lublob niya? Bakit paraw niya ibibinta? May mga anak naman siya magumana. Tama? Katunayan, siya naman yung nagbibigay. Nagbibigay naman, mayroon naman daw siyang charity. Tama ba? Kaya lang, nung sinabi na ipagbili ang mga property, tapos ipamagi sa mga mahihirap, nalungkot. Oh. Pero nabasa siya ni Jesus Christ. Kaya habang tumatalikod siya, nagsalita si Jesus Christ. Katotohanang sinasabi ko sa inyo na mas madali pang makapasok sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. At dun po marami ang pwedeng maligaw sa impormasyon na yun. Kaya marami po ang hindi nangarap maging mayaman. Kasi hindi makapasok sa langit. Nasa akin din po yan. Nasa Bible din po yan. Pero kung i-analyze mabuti, ang goal ng mayaman, naninigurado siya, sigurista siya, di ba? Kung pasin ninyo ang word ng isang mayaman, paano ko makakatiyak na sa langit ang punta ko pag ako'y namatay? Tama? Okay, sinabi siya ng ganun. Ikaw naman, bilang isang nakikinig, ang edad mo ay nasa 10 years old ka pa lang, at ang naunawaan mo lang ay pagyaman at ang langit. Ano ang tatatakyan sa utak mo? Ang mayaman hindi makakapunta sa langit. Oh. Tama. So na-build ang isipan mo na masama maging mayaman. Kasi halos lahat naman tayo ang pangarap ay mapunta sa langit. Tama ba? Tama man di? Parang alanganin kayo ah. Oh, sino nga gusto ko makita? Kasi nga kami na gusto mapunta sa langit. O halos lahat, di ba? O, ngayon, si sino ang gusto mauna? Sige, tasang kami ng gusto mauna. Kita mo? Gusto mo punta doon? Ay, mauna. Napaka-weirdo mo. Di ba napaka-weirdo ng tao? Gusto mo punta doon? Ah, ba't ayaw mo mauna? Bakit? Ayaw mo pa sumakay sa spaceship? Na may dala-dalang kandila? Totoo yan. Kasi po, ang pamasahe po, papunta sa langit, pamasahe ha, ay abuloy. Meron ba nakapunta sa langit hindi patay? Meron ba? Puso lahat na mamatay, kaya yun ang ayaw mo, yung mamatay. Pero gusto mo punta doon. Tama, di ba? Oh, pero pag pinauna ka, ayaw mo na. Yan ang ibig ko sabihin sa sinabi ng mayaman kay Jesus Christ. Gusto mo napunta sa langit? Sinasama na kita ngayon. Bakit ayaw? Tawa. Parang ikaw din yung mayaman na yun eh. Alam, pinagkaiba? Gusto mo punta sa langit, pero ayaw mauna. O bakit ayaw mauna? Bakit? Bata pa yan. Ngayon kung bata ka pa. Malaga langit ang pupunta mo. O, tiyan, diba? So, ibig sabihin, masakit sa kalooban mo na makapiling ang Panginoon Diyos. Kaya ayaw pang mauna. Bakit kaya? Hindi pa ako nakatikim ng luto ng juice, ha? Tsaka na. Pwede ganon. So, on point, meron kasi kayong goal at pangarap sa buhay na gustong marating. Masarap ba mabuhay sa mundo? Masarap. Pero ang katabi mo, sabi kanina, gusto na mamatay. Kasi mahirap ang buhay. Tama. Pero ngayon, masaya na. Masarap na mabuhay sa mundo. Masarap ba mabuhay sa mundo na maraming pera? Naku, yun po yung goal natin dito sa mundo, ang maging lubos na maging masaya. Gamit lang po yung pera. Pero hindi po pera ang nagpapasaya sa atin. Love ones pa rin. Love life. Yun talaga ang nagpapasaya sa buhay. Tama? So ngayon, yung church, okay, be wise kayo sa mga reliyon na sinasamahan ninyo. Awan ko lang kung minakita na kayong reliyon na every linggo, binibigyan kayo ng pera. Meron na ba? Minagtayo ba ng relihiyon? Hoy, mga member! Pumunta kayo sa amin linggo-linggo at aabutan ko kayo ng pera! Meron ba?
Wala. Mga member, pumasok kayo lagi sa simba, sa samban, at mag-donate. Mag-donate kayo sa amin ng pera. Pag hindi ka nag-donate ng pera, naganako kayo sa Panginoon, kapal na mga mukha ng mga to. Totoo. Kayo naman, ang ina ng IQ, hindi ko sinasabi ko yun, kung katabi mo yun. Linggo-linggo, naguhulog, alkansya daw. Kung meron kang dapat tulungan, hindi ang mayaman. Ang tulungan mo, yung kapuspalad. Pero tignan mo sarili mo kung saan mo binibigay. Tama ba? Nakuha nyo? Gusto ko maging mayaman, mag-donate sa church. Pag imaman ako, may goal ko pa ngayon, di ba? Pagsisil nyo. Gusto ko maging mayaman. Bakit? Gusto ko mag-donate ng church. Drama mo. Tulungan mo, magulang mo. Yun ang goal mo. Hindi yung kung ano-ano pinag-iisip mo. Bumawi ka sa magulang mo. Dapat habang buhay pa sila, mayroong kang maibigay ng kasaganaang pamuhay sa kanila. Hindi yung kung ano-ano pinag-iisip mo sa buhay. Gusto ko, pag imaman ako, mag-create ako ng masayang pamilya. Magulang muna. Hanggat buhay pa sila. Yun muna ang matupagin ninyo. Hindi yung mga kalandian na ginainiisip ninyo. Madali mag-create ng pamilya. Unahin nyo muna ang magulang ninyo. Iano ngayon kung hindi ka naging masaya sa buhay sa piling ng magulang mo? Mahalaga maging masaya ang magulang mo sa piling mo. Yun ang dapat mo unahin. Iano ngayon kung minatrato ka ng magulang mo? Sanhin ang kahirapan yun. Tama? Mahalaga mapaiyak mo sa saya ang magulang. Ma, pa, dahil busit na kayo sa akin nung dito pa ako. Ha? Ito ma, yung kotse na to, sa'yo to, bahala ka na, drive mo. Ma, dahil busit ka sa akin, hindi rin ako na marunong maghugas, ako marunong maglaba. Ito yung 1 million, ubusin mo ngayon. Pag hindi mo na ubusin ngayon, buwasik na bibigyan. Dapat ganun. Tama ba? Ano maramdaman ng magulang mo? Nagsuri. Kita mo, natuto magsuri dahil sa pera. Tama ba? Yung galit ng magulang nyo, kaya bilhin ng salapi. Ang hindi masaya ang magulang nyo, pag uwi ninyo, may bit-bit kayong apo. Dito muna siya. At ako'y magtatrabaho. Visit kayo. Tapusin nyo ng kahirapan ng magulang ninyo. Lalo na kung sila ay nasa edad ng mga 50 pataas. Tapusin nyo na. Kayo naman po mag-aruga sa kanila. Bigyan nyo naman yung best ninyo habang sila ay nabubuhay. Masarap ba umiyak kapag magulang ang iniiyakan? At nasa nicho na. May flower ka pandala. Ma, pa, love ko kayo eh. May bulaklak ka o rose pa naman. Ba? E kung magsalita yung magulang mo, kakasalbay mo anak, nung buhay pa ako, puro katarantaduan na inabot sa akin. Ngayon patay na ako, magdadrama ka ng ganyan. Ang pangit nun, umiiyak ka, pil na pil mo, tapos nicho na iniiyakan mo, maiyakan mo ba na magulang mo? Di pa, ngayon nyo paramdam yun habang nasa tau-ilibit kayo. Ang sarap tignan ng magulang na umiiyak, tumutulo ang luha kasi inabutan mo ng malaking pera. Sobra, walang katapat na happiness. Maniwala kayo. Mama ko nga nun eh, nung medyo nag-umpisa pala ako sa kan eh, sa network. Isim yung mama ko sakitin. Ay mama ko, nak, parang masama pakiramdam ko eh. So, magpa-check up. Ganyan. Butang ko 3,000. O sige ma, tawagin mo si Bunso. Pasama ka na sa kanya. Magkura lang kayo, mag-taxi na lang kayo. 3,000. Maya-maya, munta sa gilid, nagpapaypay na siya. Nak, parang okay na ako ha. Hawak ang pera, okay na daw siya. Imagine mo yun, hindi pa nakakainom ng gamot, okay na. Ganun kalakas ang power ng pera. Dapat marandaman ng magulang yun. Hindi yung puro burden sa buhay ang ibinigay mo sa magulang mo. Kaya ba yun? Samantalahin nyo, kapag ganun ang goal ninyo, mapasaya ang magulang ninyo, yung Panginoon Diyos tuwan-tuwa sa plano mo sa buhay. Hindi yung nagdadrama ka na,
goal ko ay mapasaya ang jowa ko. Jowa na yan. Salarin yan eh. Tandaan nyo ang jowa problema. Kapag nagkapamilya ka problema. Tuwan-tuwa kayo magka-jowa, tuwan-tuwa kayo magka-anak. Pag nagka-anak kayo, tignan nyo, hating gabi gisingin kayo magdidede anak ninyo kundi kayo mabuisit. Totoo yan. Puyat na puyat ka. Anak ko naman, iyak na iyak. Ay, naku, nag-alaga po ako ng bata, kaya alam ko sinasabi ko. Kaya ang pag-asawa po, problema. Although, problema ang masaya. Kapag may, yeah. Aw, galang pera, sakit talaga sa ulo. Maya-maya kayo nagtatalo ng asawa mo. Jua pa nga lang, gatalo na kayo. Ay, ano mas, ako mas mo kayo pag-asawa. Nag-guess nyo? Ako sinasabi ko sa inyo yung katotohanan. So, ito, religion, nakakatulong para magbago ang mindset mo. Pero, be wise. Hindi po lahat ang sinasabi ng mga tagapangaral ay pwede mo i-apply sa buhay mo. Be wise kayo. Kasi ang pinapairal po dito sa religion ay kultura. Ano mang kultura? Sulat ko para maintindihan mo. Lakihan natin. Oh, kulto. Kulto. Alam mo salitang kulto? Pinapaniwala kayo sa iba, sa isang impormasyon na hindi mo alam kung totoo o hindi. Parang gito yon. Para maintindihan nyo ah. Babalik muli si Jesus Christ, kaya magsipagbago na kayo. Akala ko ba hindi nawala si Jesus Christ? Bakit babalik? Di ba lagi pinapaliwanag? Siya ay namatay at muling nabuhay? Eh bakit babalik pa kung nabuhay pala? Likado. Kapag kayo ay nakipagsisi sa inyong mga kasalanan, kayo ay punta sa langit. Ah, di ba? Totoo. Natin alam eh. Tama, sabi-sabihin nung kultura. Ikaw naman niwala. Ay, di na kulto ka. Kaya magulat ka isang araw, hiningyan ka lagi ng pera. Donasyon. Donasyon. Iba niyan, mayroon pang mahabang hawakan eh. Dito, para abot ka dun eh. Gano'n ba yan eh? Ikaw naman pag wala pang bigay. Kakaya-kaya walang ibibigay. Tama, di ba? Oh. Kaya ang iba naman, gulang. Iba magulang. Papasok doon sa sumbahan, papatapos na. Doon pa sa likod siya. Ito, malupit. Meron pa palang pangalawa. Bago pala matapos, iikot ulit. Iba naman, subri pa eh, abot. Eh talaga, mapapahiya ka talaga pag wala ka maibigay. Tama. Takuting ka, tapos sabay hingian ka. Magsipagsisi na kayo. Malapit na ang paghuhukom. Sabi ko sa sarili ko, malapit na ako matay, wala pang hukom. Malapit na pagbabalik. Ay ko, malapit na ako bata pa lang ako, narinig ko na yun. Ngayon matanda na ako, hindi pa rin bumabalik. Ang bagal lumakad. Pwedeng ganon, pwedeng ganon. Para na kayo, ang sinasabi ko naman, this reality. Direct to the point. Sa katotohanan. Tama no? Kaya medyo iwas. Nang konti. I-apply ang tama. Huwag tanggapin ang mali. Kapag natapat sa training ng pagyaman ang iyong mga kultuhan sa relihiyon, huwag isantabi ang bagay na to. Kasi ito talaga ang makatulong sa pamilya. Ay ba naman sa inyo, may mga tungkulin sa church. May mga tungkulin sa relihiyon. Tama ba? Kapag mayroong gawain, mas ipinagpapaliban ninyo ang pagkita ng pera kaysa doon. Kasi ang sabi ninyo, unahin ang Panginoon. Mali ba yun? Tama? Tama yun. Unahin ang Panginoon bago ang lahat. Pero hindi nangahulugan na may posisyon ka sa iyong ministry o sa iyong relihiyon ay sapat na masabi mo na inuuna mo Panginoon. That is wrong. Okay? Ito ang tama, ituro ko sa inyo. Pag dilat lang mata mo, huwag ka na muna mag-isip ng kung ano-ano. Huwag mo dadamputin ang cellphone. Huwag ka muna umihi.
tumingala ka muna sa langit at magpasalamat ka at nagising ka sa araw na to. Okay? Sandali lang yun. Sige, seconds lang naman yun eh. Lord, thank you po at nagising po ko sa araw na to. Maraming salamat sa hangin, sa lahat na nakapaligid sa akin, sa buhay na, sa bagong buhay, bagong pag-asa. Salamat po sa magulang ko, sa mga anak ko, sa diyowa ko, o sa tao elevate. Bahala ka na kung ano pa salamatan. Okay? And then, Lord, manguna ka po sa akin sa araw na to kasi hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Ako'y bulag sa mundong ito. Pag hindi mo ako ginaid, ako ay mapapahamak. Kaya please, tulungan mo po ako sa araw-araw kong gawain, lalo-lalo na po sa pangarap ko. Sit. That is priority. Hindi punta ka pa sa simbahan, doon ka lulod, iiyak, Papa Lord! Hindi priority yun. Kasi nag-isip ka pupunta doon, sinayang mo na ang oras na dapat sana sa kanya. Nakuha nyo? Yun po yung pag-sit ng priority sa Panginoon Diyos. Pagdilat ng mata. Wala mo ng cellphone. Wala mo na kung ano-ano. Hindi yung pagdilat ng mata mo, ano na naman problema itong dumating sa buhay ko? Nagkasakit na naman ang aming pusa. Andang yung iniisip na kung ano-ano, kabuisitan. Ang sabi ng Creator, unahin niyo muna siya. At mauuna mo lang siya, masit mo ang priority kapag galing ka sa tulog. Kasi ang tulog ng tao is temporary dead. Alam niyo ba yon? Subukan mo tulog na tulog yung babae, hipuan mo. Akala mo nasasarapan. Muungol eh. Parang ginawa ko na. Eh, siyempre, mga ano, anak ko, katabi ko mga anak ko eh. Oh. Siyempre, hipuin mo yun kung basa na yung kanilang diaper. Alam nga naman, di mo hipuin yun. Tama ba? Oh. Pag nahipo mo anak mo, oh. Alam mo, misis ko, sinusubukan ko rin. Ganun din. Sarap ng tulog, hipuin ko. Ising na. Tulog. Okay, alam ko, patay talaga ang tao kapag tulog. Temporary dead. Eh, nagising ka. Eh, di pa salamatan mo yun. Bakit? Hindi lahat ng tao nagising sa araw na to. Alam niyo ba yun? At hindi lahat na nagising sa araw to ay malusog. Healthy. May mga nagising na, paralyzed na eh. May nagising na, wala na pakiramdam. Pero gising pa rin. Eh, ikaw, nagising ka ng healthy. Di ba sapat yun para ipagpasalamat mo? Huwag muna unahin yung problema mo. Unahin mo muna ang pagpapasalamat. Bakit? Para dun sa pangarap mo. Kasi ang tawag dyan, the law of attraction ay nag-exist po siya kapag ikaw ay mapagpasalamat. Maliwanag? O, palakpak, palakpak, palakpak. Ayun. Take note ha. Tama yung sinabi kayo na narinig ko dyan. Kung ang cellphone ay nireformat ang computer, ang utak din ay nireformat. At itong topic ko po ay reformatting to. Ha, reformatting po ito. Bahala na po kayo mag-analyze kung kayo ba na-reformat o kayo ay nabibisit. Kayo po mag-asabi na. Yeah. Basta ang trabaho ko ay reformat yung utak nyo, ha? Okay? Next. Na pwede magbigay. School. Yan. School. Ang eskulahan ba ay masama? Hindi. Sabi ko kayo, di ba? Ang teacher, kahit bubu yan, pag nagturo yan, may matututo. Tama ba? Oh. Ako di against sa school. Hindi po ko against sa school. Salamat na lang sa mga teacher at sa nagtayo ng school. Kasi kung obligasyon ko sa mga anak ko na dapat turuan ko sila, at least kayo na po ang nagtuturo. Nagabayad na lang. Tama ba? Kaya siyempre, pasalamat tayo sa school. Pero ang sabihin nyo sa anak namin na para yumamang ka, umulad ka, mag-aral kang mabuti, hindi po ako doon agree. Okay? Kasi ayon po sa libro ni Wallace Wattles na The Science of Getting Rich, very clear ang sinabi niya doon. If you want to become rich, don't go to school. Go to rich people. Tama? Walang pinagkaiba sa sample na to. Gusto mong matuto magmaniho, magpaturo ka sa driver. That is the exact science. Exact formula. Tama ba? So walang pinagkaiba. Kung gusto mo maging mayaman, magpaturo ka din sa mayaman. Sila ang nakakaalam ng prosesong gusto mo mangyari. Sa tao elevate po, napakaraming mayaman. Marami po rito ang mga silent millionaires. Hindi mo alam yung katabi mo, baka isa na yan sa silent millionaire.
Natin alam. Di nyo alam. Pero dito sa Tao Elevate, nagkalat po ang mga mayaman dito. May mga bata pa, may katamtama, may malapit ng mamatay. Marami po dito. Jesus po. Kaya kung gusto nyo maging mayaman, sundin nyo po yung analyze o yung sinabi po ni Wallace Wattles. If you want to become rich, go to rich people. Don't go to school. Ang teacher ay maraming utang. Tama, kung ang sarili nga niya hindi makaya payamanin, ikaw pa kaya na ibang tao? Tama ba? So okay lang mag-aral kung wala kang gagawing proseso ng pagyaman. Mag-aral ka. Pero kung may gagawin kang proseso ng pagyaman, isit aside mo ang pag-aaral. Kasi ang oras ng tao sa mundo nito ay napaka-exit lang. Okay, yung katabi mo, dalawa tinapos na kurso niyan. Hanggang ngayon, hindi pa niya alam kung anong gagawin niya. Kung nalito siya kung anong gagawin niya, yung unang course o itong isang course. Matapos na buhay, hindi pa makapag-desisyon. Bakit? Dalawa kasi ang ipag-aralan niya eh. Eh kung isa lang, ay di ngayon dapat may trabaho ka na. Nakakalito po yung maraming tinapos. Tama? Kung ayaw mong malito, isa lang ang tapusin mo. Parang kaibigan ko lang yan eh. Tatlo tinapos niya. Noong nag-apply dun sa isang tinapos niya, ay nahirapan. Eh, ito na lang. Nag-resign. Pagdating naman sa isang tinapos naman niya, nahirapan din. Ako, ito na lang. Last na. In-apply naman yung pangkuhan niya, pangatlong course niya. Eh, nahirapan na naman siya. Ano ngayon? Tumanda. Walang pera. Walang natapos. Tama ba? Kaya kung gusto niyo talaga, umasinso, focus kayo sa isang gagawin. Kahit maliit, kahit nakon lang. Di ba sabi nga, di ba? Yung 1 million steps. Oh, di ba sabi, di ba? Yung 1 million steps always start from one step. Hindi ka pwede magbilang ng steps kung hindi ka man lumalakad. Kahit gaano kalayo ang pupuntahan mo, basta lumalakad ka, mararating mo. Pag nakapokus ka. Parang racetrack. Alam ba racetrack? Racetrack ng, kunwari, kabayo. Alam mo katabi mo kumuha ng kabayo? Antok na eh. Starting point. Kung saan yung start, di ba doon din ang finish line? Tama ba? Starting line, saka finish line, isa lang yan. Tignan mo ha, kapag yung mga nagkakarera, sabay-sabay yan, iikot. Tama, isang direction lang yan. Correct? Tignan mo ha, pag start, takbuhan sila. Meron ba piding mauna? Meron ba piding mahuli? Tama. Pero ito tingnan niyo mabuti. Kahit gaano kabagal yan. Wala sa mapupuntahan. Finish line. Tama. Ang isa, napilayan, gumapang. Tuloy ang gapang. Oh. Saan siya nakapunta? Dito pa rin. Siyempre, padirto eh. Yung pinilumabas eh. Tama, di ba? O ngayon, ang isa naman, nabalian ng paa yung kabayo, pinasan. Pinasan niya ang kabayo. O, nahirapan. Tuloy-tuloy ang lakad. O saan siya pumunta? Ibig sabihin, pag nakapokus ka sa isang gagawin mo, wala kayo mapupunta kundi sa pangarap. Ganun lang yung kasimple. Okay? This is very simple logic. Very, very simple logic. Ngayon, tingnan mo, ang ginawa mo nung nahirapan ka, binuksan mo yung pader, lumabas ka. Saan napunta mo? Pwede naligaw ka. Tama. Ganun din sa Tao Elevate. Pag start mo Tao Elevate, kapag ikaw ay mahilig at nagmamadali sa pangarap mo, magulat ka isang araw, nasa ibang networking ka na. Tao Elevate ba to? Tama? So ganun yan ha. So dapat, focus in one direction. Maliwanag? High school? Hindi masama. Pangalawang turo ni Wallace Wattles na very simple. Dalawang turo lang na effective na pili ka maging mayaman talaga in a short period of time.
Okay? Pangalawa, sabi niya, kahit hindi ka turuan sa proseso ng pagyaman, as long as ang utak mo ay nangangarap yumaman, itong universe, or sabi natin, itong creator, siya ay magbibigay ng solusyon batay doon sa iyong pangarap. Okay? Nagpasa ka eh. Nagpasa ka. Gusto ko maging mayaman. Paano kaya maging mayaman? Okay? Yung universe, magdi-design siya ng daan para yung pangarap mo ay maisakatuparan. Tanong, sino po ang marketer dito? O, unahin ko sa idol, saan ang province mo? Zamboanga. Sino pa? Saan ka, idol? Cotabato. Mindanao rin yon. Okay. Sino pa? Mindanao. Saan? Sain. Kalabanga. Uragon. Para Quito at Sagadan. Buti hindi naman naintindihan. Huwag kang kalam. Mga Bisaya to. Ha? Kunti lang dito dito, bro. Huwag kang mag-alam. Para kayo Sagadan, di ba? Okay, hindi nila intindihan yun. Nayaan mo sila. Bisaya sila, bro. Bisaya. Saka Tagalog. O, sino pa? Sino pa? Idol, saan? Iligan. Minda mo rin, no? Yung sa taas. Bicol. Para kayo sa Gadan. O, sa idol. Dumaguete. Sino pa? Maguindanao. Karo, ang dami Mindanao, ano? Dami. Saan ka, idol? Bataan. Okay, maraming bata. Mga paanakan. Ito yan, tinan mo. Ba't ko tinatanong? Wala bang tao sa Pasig? Wala bang mahirap dito? Wala nga yan yung mga nag-sponsor sa inyo? Masyadong namili na lugar. Bakit Mindanao pa? Eh, ang dami naman mahirap sa Pasig. Ang dami squatter dito. Bakit kayo pa? Hindi ko talaga maintindihan tong mundo na to. Yung kamag-anak ko sa Taytay, sa Antipolo, ang daming mahirap. Bakit kayo pa? Ang gulo intindihin. Ilan kayo magkapatid? Oh, ikaw. Ilan yung bakla? At least, di ba? Ikaw lang talaga, sapat na. Kaya nang payamanin sila. Tama, di ba? Oh, at least, ilan ulit? 7. Di ba dapat sila ang nandito, hindi ikaw? Oh, di ba? Tama, di ba? Di ba dapat yung mga kamag-anak nyo, kapatid nyo, nandito, or magulang nyo nandito? Bakit kayo? Kung marunong ka mag-isip at kung may totoong IQ ka, may nagdala talaga sa'yo dito na hindi mo naiintindihan. Ang nagdala sa'yo dito, ito ang dapat yung maintindihan. This is a God's law. Nangarap kasi kayo yumaman. Nagbato kayo sa universe. Paano ba umasinso? Nahihirapan ang pamilya ko. Gusto ko iahon. Gusto ko kumita. Gusto ko tulungan sila paano umunlad. Nag-form yung creator ng paraan para ipakita sa'yo na ito yung dapat mong puntahan. Kaya ikaw nandyan. Ikaw ang may kagustuhan dyan. Hindi po kami. Ang tawag dyan, the law of attraction. Tama? Saan yung papasok sa Word of God? Many are called, but few are chosen. 7 kayong magkakapatid, pero ikaw lang ang pinili. Diba? Bakla pa talaga. Tatapatin ko kayo. Ginagawa ko ang network sa loob ng 13 taon. Seryosong usapan. Ilan lang ang nakita kong bakla naging successful? Mostly ng bakla, failure. Kahit tumboy. Hindi po lahat naging successful. Kunti lang po. Marami po ako naging downline na bakla. Mga emotional. Pag sinaway mo, mas gusto nila yung kalandian kaysa pagyaman. Tapatan to, walang masasaktan. Kung masaktan kayo, bahala kayo. Basta ito experience ko sa mga bakla. Ngayon, kung
Kung hindi mo gusto ang sinabi ko, patunayan mo na hindi ka katulad nila. Patunayan nyo. Sabi mo sarili mo, iba ako. Iba sila. Tama? Kung malandi sila, hindi ako. Matino ako. Mag-aasawa ako ng gwapo. Dapat ganun. Tama? Mali ba yun? Mali ba yun? Wala naman mali dun ah. Tama ba? May mali ba dun? Wala. Ang mahalaga, kung sila naging failure, hayaan mo sila. Hindi mo hawak ang kapalaran nila, pero kapalaran mo hawak. Tama ba? Totoo yan. Mayroon ako isang challenge dyan nung kami nasa previous company. Nung pina-ibig si Rule sa akin, kasi tsurang babae talaga eh, pagkamalan mo eh. Sabi ko sa kanya, totoo ba yan? Mukha lang ko na, pigsa ah. Alam ko naman bakla, sinabi sa akin ako, pero babae talaga dating niya. Sabi niya, subukan mo nga hawakan. Ay ko, ayoko nga. Mukhang bata ka pa eh. Baka ako yung ma-minor de edad. Babakla talaga. Yung word na sinabi ko na yon, naging challenge sa kanya. To be honest po sa inyo, sa lahat po naging downline ko, yung bakla na yun lang ang yumama. Pero ang good news nun, hindi sumama sa Tao Elevate. Nagpaiwan. Ngayon, mahirap na ulit. Pero di naman. Kumikita pa rin kahit paano. Fear. De, alam niya kasi nanonood kasi sinasabi ko sa inyo, nanonood kasi sa akin. Parang gumintorin ako lagi sa nanonood sa akin, pero nasa kabilang company po siya. Sabi niya, hello, Doc, meron pa rin ako na challenge sa'yo. Kaya pag nag-mentoring ka doon sa Tao Elevate, lagi pa kong umaattend. Friend ba kasi kami? Tama? Totoo yan, ha? Hindi po lahat naging successful. Pero mas marami pa naging successful sa Tao Elevate, lalaki. As in, lalaki. Lalo na yun, hindi nagpapa-apekto sa mga jowa. Lalaki talaga. Pag sinabi yung desisyon ko to, hindi to mababago. Ang tawag nung lalaki. Di ba? Pero kung yun, ayun ang jowa ko, bakla yun. Totoo. Meron pa dyan iba, ayun ang nanay ko, pinapauwi na ako, bakla din yun. Totoo, bakit? Ang bakla, lagi dalawa isip. Totoo at saka, balat kayo. Totoo yun ah. Dalawa po ang kailang laging kondisyon. At parehas powerful yun. Tutuloy at saka hindi. Parehas powerful yun. Di tulad ng totoong lalaki, may isang powerful dyan. Pag inayawan yan, ayaw talaga. Pero pag ginusto niyan, gusto talaga. Yun po yung mga totoong lalaki. Tapos yan kami ng mga totoong lalaki? O di ba kunti lang, sabi ko sa inyo eh. Ba, nakita nyo? Nakita nyo, di ba? Oo, kunti lang ang totoong lalaki, maniwala kayo. Oo, kita ba, nabilang ko agad eh. 20 lang eh. Oh, may isang sumama pa, gumanon lang oh. Pero okay na at least tumaas ng kamay. Yeah, di ba? Sabi na isa, hindi, nakon lang kami. Wala na, yung talaga totoong lalaki, tumaas ng kamay. Yung natira doon, hindi talaga totoong lalaki yan. Balang araw, makita maglaladlad din yan. Oh. Ano, pag kumita ng pera yan, mapansin mo yan, ang jowa niya lalaki rin. Oh. So, di ang point ko lang ganito, guys. Guys, ganito ha. Mindanao pa galing. Marami naman dito sa Karatig bayan na malapit, pero kayo pa yung pinili. Para maganap lang yung sinabi ng Creator na many are called, but you are chosen. And you are the choosing one. Ikaw yung talagang pinili. Okay? So ako talaga, 100% ako na ikaw yung pinili. Pero, hindi ko pa sure kung tutuloy ka. Kasi mayroon kang prosesong pagdadaanan. Kailangan mo munang maghirap bago mo makamit ang pangarap mo. Walang sino mang tao na yumaman sa mundong ito na hindi dumaan sa tamang proseso. Kasi yung kahirapan na yan, yun po yung magtutulay sa'yo para makilala mo yung spiritual power. Yung tinatawag na pananampalataya. Correct? So hanggat di mo nadadanasan yun, naranasan yun, hilaw po yung pangarap mo. Hindi totoo. So kailangan mong ma-down. Mga Kristiyano, kung si Jesus Christ nga dinaanan ang kahirapan, lalo na ikaw. Pangarap mo, dadaanan mo yung kahirapan, di pwedeng hindi. Lahat ng nangarap
ay dadaan sa hirap. Kaya ngayon, kung welcome sa inyo ang paghihirap, congratulations, kuha mo pangarap mo. Pero kung hindi mo wini-welcome to, kalimutan mo maging successful. Magulo ang buhay na tatahakin mo. Kasi di ba sabi niya Creator, di ba? Si Jesus Christ ang daan. Ano ibig sabihin nun? Sa lahat ng bagay? Sa lahat ng bagay. Pag hindi mo dinaanan ang dinaanan ni Jesus Christ, hindi mo makukuha at makakamtan anuman ang gusto mo mangyari sa buhay. Manatili kang pilyo. Yung hindi pa ako sa cross, di na yun. Kalukuhan yun. Yung hirap ang sinasabi doon na proseso. Bago makamtan ang pangarap mo, kailangan mo dumaan sa tamang proseso. Yun ang God's way. Yung paraan po ng Panginoon. Maliwanag? Okay, so school, okay lang school. Okay? So, anong gagawin mo para makasabay ka doon sa sinabi ni Wallace Wattles? Sabi niya doon, kahit hindi ka naman daw turuan, as long as ikaw ay nangarap maging mayaman, ang universe ay mag-take action doon sa iyong pangarap. Yung sa inattract mo. Okay? Kaya sabi niya doon, pansinin niyo daw, yung mga babaeng hindi malalandi, yung mga pihikan sa maniligaw, isama mo raw araw gabi sa malalandi, ano daw nangyari sa kanila? Yeah, di ba? Naging malandi sila. Hindi ka marunong magsugal, sama ka araw gabi sa mga nagsusugal. Magulat ka isang araw, nagsusugal ka na rin. Hindi ka nagsasyabu, sama ka sa mga nagsasyabu. Yung amoy niyan, magulat ka isang araw, nagaganong ka na rin. Tama? Hindi ka babaero, sama ka sa mga babaero. Magulat ka isang araw, babaero ka na rin. Guess nyo? So ano ibig sabihin ni Wallace Wattles? The greatest technique how to become rich ay ano? Ano daw? Is influence. Okay? Yung influence po ang pinakamakapangyarihang proseso sa mga bagay na ginugusto ninyo. Paano yon? Gusto maging mayaman? Araw gabi, ang kasama mga mayaman, mga isip payaman, darating ang araw, ang ginagawa nila, ginagawa mo na rin. Kaya walang dahilan para hindi ka maging mayaman. That's the reality. Oh. Yung ating memory, itong memory natin, makapangyarihan to. Kung ano ang ginagawa mo ngayon, it because of your memory. Ito tinatawag na subconscious mind. Dito nagmumula ang lahat ng desisyon na nangyayari sa inyo. Kahit ano yan, kunwari, sabi ng lalaki, kailangan, pag ako'y na CR, kailangan may isa. Kunwari, gul niya yun. Kaya every time napupunta sa CR, may yun talaga isa. Anong isa yun? Di ko alam kung ano yung isa, basta may isa. So, kaya kahit katukin mo sa CR, oh, bilis na po! Di pa tapos! Ano yung basta po? Isa! isang utot. Di, totoo lang ha. Kapag mayroon kang ginusto, memory ang umiiral dyan. Kaya pag gusto maging mayaman, gusto mag-invite, gusto mag-market ng marami, bilang ka, gusto mo, 20 araw-araw, 100 araw-araw, pag yan ay nakalagay sa memory mo, yun ang gagawin mo talaga araw-araw. Ang tawag doon, it because of influence. Gusto mo magkaroon ng kakamaro? Aba, makipagkaibigan ka sa may mga kamaro. Gusto mo may sports car? Makipagkaibigan ka sa may mga sports car. Ganun lang po ang sekreto para imamang ka, para makuha mo yung mga bagay na ginugusto. Gusto maging mayaman? O, tatlo lang. Tatlo lang. Isa dito, saka dalawa sa likod. Sabi ko sa inyo eh, hindi lahat magiging mayaman. Ay, iba dyan ko lang, palamuti lang. Fans club. Pag may seminar, tagapalakpak, tagatawa. Nag-i-NG lang. Pero pag yaman, hindi talaga, kunti lang talaga yayaman. Sino kaya yayaman na yun? Tas nga kamay? Dumami na bigla eh, no? Pero pag bigla ang tanong, wala na taas. Okay? Prepared kasi. Pag hindi prepared, no? Yun talaga yun. Talagang hindi kayo ma... Yun yung mga hindi nakataas agad, hindi prepared ang tawag dyan. Mahalaga po yung preparation, ha? Pag prepared ka sa anumang bagay na ginagusto mo, kahit bigyan ka, pag prepared ka, hindi ka magugulat. Kapag prepared ka kumita ng 100,000, dumating sa iyo ang 100,000, wala, normal lang.
Parang miracle, normal, walang pagbabago. Pero kung hindi ka prepared, pagdating sa 100,000, hihimatayin ka niyan eh. Diba? Kung saan ka pupunta niyan eh. O, tignan mo yung mga nagkakotse na hindi pa naman prepared. Pagdating dito sa amin, puro problema. Hirap ng parking, kita mo. Hindi prepared, nagkakotse. Hirap sa parking. O, mahal lang gas. Imagine mo yun. Nagkakotse lang na malalan ng gas. Eh, ang malapit ito pa. Na mahalan ng gas, wala namang kotse. Ayun, malupit doon. Araw-araw, problemado. Naku, tumasa naman ang gas. May kotse ka ba? Wala. Apektado daw siya kasi pag tumasa ang gas, tataas ang pamasahe. Tama, no? Oh, grabe ka. Pero nakakainis yun, ha? Apektado ka sa pagtaas ng gasolina, wala ka namang kotse. May tama ka. Tama, no? Oh, school? Okay, school, pag wala kang gagawing proseso ng pagyaman. Maliwanag. Pero pag may ginagawa kang proseso ng pagyaman, set aside ang school. Unahin mo muna yung proseso ng pagyaman. Pag yumamang ka, balik ka sa school. Okay, bigyanin mo ang teacher mo. Kahit hindi ka pumasok, pasado ka. Bigyan mo lang lagi ng pera. Naniwala kayo? Naniwala kayo? Kaya yun. Kasi ang teacher naman, magawa lang naman. Magkano yan? Magkano? Ma'am, 1,000. Okay, 95. Oh, kita mo, di ba? Di ba? 95. E sino mag-check ng exam? Teacher. O exam. Hindi ka nakapag-exam. Magkano yan? 2,000. Okay, 100%. Oh, di ba? Sabi ng teacher. Oh, hindi lahat, ha? Hindi lahat. Si ma'am naman, nagkukunwari pa eh. Basang-basa na nga eh. Hindi naman lahat. Totoo yun. Hindi naman talaga lahat. May mga school talaga na hindi pwedeng bayaran. Meron akong kwan eh. Yung teacher ng anak ko. Sabi ng teacher, nagulat ako kasi pinapapasok isa-isa. Di ba dapat pag umi-meeting yung mga parents, di ba dapat lahat? Kasi magbibigayan pala ng card. Ito na. Hindi ako na kasunod. Pang-kwan siguro ako eh. Siguro pang-kinsi yata ako. Pangalawa sa huli. Pagpasok ko, kinakausap pa nung isa. Eh kunwari, di ko narinig. Pero, pinalabas ako nung bantay. Kasi bigla ko pumasok eh. Ang narinig ko, nabungarang ko ganito. Eh, ma'am, tinatanong ng teacher. Anong parents? Ma'am, anong dapat kong gawin para makasama sa award ang anak ko? Eh, simple lang. Pag sabi simple, pinalabas na ako. Kita mo, ano kaya yon sa tingin niyo? Kayo maghula. Tinanong ko yung anak ko, kung matalino yung classmate niya na yun. Sabi niya, parang tama lang. Oh. Pero, ang anak ko, hindi nakasama sa award. Pero anak ko, magaling. Oh, bakit? Nung kinausap ako, Sir, 1 point na lang sana makasama ng anak mo. Sabi ko, wala bang butal? Kahit man lang... Diba? Sabi natin na ang nakasama ay 84%. Sabi niya 83 lang. Sabi ko, wala bang butal kahit 1? Sir, wala talaga sir eh. E tapos, sabi niya sa akin, Sir, ano po ang dapat natin gawin? Bakit mo tinatanong sa akin yan? Na anong dapat gawin? Di ba dapat ikaw nakakalam kasi ikaw ang teacher? Tama ba? So, may ibig sabihin wala? Mayroon, pero hindi ako pumatol. E sabi ko, pasensya na natin. Yun ang kinain ng utak ng anak ko eh. Eh di, tanggapin natin. Para sa sunod, magsumikap siya para makasama sa award. O, pag sunod, ang taas ng grades niya. Kasi yun talaga totoong grades niya kasi di ako pumatol sa gusto niyang ibigay. Ay, ipahiwatig. Tama ba? Mataas talaga ang grades sa anak ko. Kaso lang, may bayaran talaga nangyayari sa school. Maniwala kayo sa hindi. O, kaya, o, ano to, school. Okay lang kung wala kang gagawing proseso ng pagyaman. Pero, pag hindi okay, meron kang gagawin, sit aside muna to. Payaman muna kayo. Pag yumamang kayo, itreat mo teacher mo lagi sa labas, pakainin mo lagi sa labas, pasado yung kadiga pumapasok. Ma'am, joke lang, mama. Joke lang, ma'am. Baka magalit sa akin mga teacher eh, baka nakinig sa atin yung dicks. Okay, pero ha, may tama yung sinabi ko. Hindi naman lahat, pero meron talaga yun. Ano pa sunod?
Social media, yan. Social media, SM. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito po yung pinakamatindi magbigay ng information. Pero, dangerous. Dangerous to. Ah, napakadelikado po ang social media sa panahon ngayon. Pero, ito po rin yung ang bulto-bultong yumayaman because of social media. Talo po ng mga vlogger ang artista sa panahon ngayon. Ginagamit lang nila ang social media. Pero mayroon akong kaibigan. Nung wala pang Facebook, masaya ang pagkasama nila. Nung nagkaroon ng Facebook, hiwalay na sila. Kaya delikado po ang social media. Pag hindi po kayo marunong magtimpla sa social media. May kakilaran ako eh. Nagkukuan siya eh. Nag-aaral siya ng, kuan eh, ng, sa Bible ba? Parang Bible study. Oh, matino, matino. Nung nagkaroon ng, kuan, ng social media, naging manyakis na. Totoo, may kilala akong ganun. Kaya, dangerous talaga to. Social media. Okay? Marami kang matutunan dito. Marami ka rin dito, kapahamakan din to. Eh okay lang ba na timplahin yung mabuti ang sarili nyo sa social media? Alam nyo naman ang tama at mali eh. Tama. O, kung nabablock ka, malamang may poll ka ginagawa. Baka nagpo-post ka na nakabold ka. Diba, pinapakita mo dun sa mga prospect mo. May mga ganun ka siguro. Kaya nabablock ka. Tama. Huwag mong gagawin yun kasi mabablock ka talaga. Okay? Meron kang mga kinukopya na hindi naman talaga pwedeng ginagawa mo pa rin yun. So may mga warning naman kung bakit ka nabablock bago ka i-block. Tama ba? Sa social media po, itong ginagawa po natin ngayon, kasama po dyan ang ating ginagawa. Kaya dito po, medyo makuhang kayo kasi may batas na po para dito. Pwede na po ito gamitin ng mga husgado. Aware na po dapat kayo na ang social media ngayon, especially Messenger and Facebook, Instagram, ano pa, TikTok, ano pa. Marami yan. Yan ay tinatanggap na po ng korte na evidence. Kapag may meron kayong mga chat at nanluko kayo ng tao sa pamamagitan ng pakikipag-chat, one thing for sure, pag dinimanda kayo, may problema kayo. Kaya be careful po kayo sa panahon ngayon ng paggamit ng social media. Kasi yan ay tinatanggap na po ng korte. Kaya kung negosyo, negosyo lang. Walang iskaman. Maliwanag? May mga tao talaga na gustong madalin ang proseso. Huwag kayong ganun. Aman kayo, paniwalaan nyo lang at sundin nyo lang ang tamang proseso. Yayaman kayo, maniwala. Hindi po madamot ang Panginoon Diyos. Sa mga taong gumagawa ng tama, hindi po siya natutulog. Alam niya po kung kailan ibibigay sa iyo. Mag-antay ka lang. Huwag ka lang papasok po sa hindi magandang paraan. Okay? Kaya ba yon? Kaya ba yon? Ang tao elevate, huwag kayo mangamba na ito ay magsasara. O magsasara kami sa hapon lang, sa gabi. Magbubukas kami kinaumagahan. Tama? Pero sabihin niyo na mawawala to, nagkakamali kayo. Dati 18 ang may-ari, ngayon 17 na lang. Di ba nabawasan na? Na isa? Oo. Ngayon, ang mga may-ari po ng Tao Elevate, nakakasiguro po kay networker. Hindi po kami mga negosyante. Magkaiba po ang nagpapalakad ng networking industry na negosyante at nagpapalakad na networker. Magkaiba po ang puso niyan. Kapag negosyante, ang puso niyan sa pera. Kapag networker, ang puso niyan sa tao. Napansin niyo si CEO? Ang company natin, very clear. Ito po yan. Kami ay mga pro reseller. Pro. Ano ang kanito kaganda ito? Reseller. Double L ba? Okay. Ang pro reseller, ito po kasimple unawain yan. Meron kasing pro company na networking. At mayroong pro reseller. Okay? Ano yan? Pag ikaw, reseller, kumita ng 1,000, kami ang mga umisyon sa iyo.
ang commission namin sa iyo, piso. Piso lang. Sa iyo ang sobra. Nakuha nyo? Ang tawag yan ay pro reseller. Pero pag pro company, pro. Pro company. Okay? Pag kumita ka ng 1,000, sa iyo ang, sa amin ang, ano to, 999. Tama ba? Tama ba? Okay. Sa iyo piso. Pag pro company. Pag pro company ang networking, hindi po iayaman ang mga reseller. Pero pag pro reseller, mabilis po umaman ang mga reseller. Bakit kumikita na malaki ang company? Imagine niyo na lang na may 1 million na tayo. At kumita lang kami sa bawat isa sa inyo ng piso. Magkano kita namin sa araw na to? Malit ba ang 1 million kita isang araw? Kaya po yumayaman din ang company kasi marami ang kitiwala. At kayo naman, mas mabilis din kayo magiging mayaman. Basta seryoso kayo sa gagawin niyo. Kasi mas malaki sa inyo kumpara sa amin. Naunawaan nyo? Okay, nakasiguro po kayo na ang Tao Elevate ay may puso para sa inyo. Kaya magsama-sama tayo. Okay. Sa pinanggalingan po naming company, kapag may ganitong klaseng event na mentoring, kami po ay nagbabayad doon ng 1,000. At ang topic, the same lang din kung ano po yung topic ko sa inyo. Nakopya ba? Nakopya. Hindi naman po. Sa akin kasi original. Sila kasi mayroong script. Scripted sa kanila eh. Pero sa akin po, napansin nyo, lamang kong kinukopyahan. Tama? Kasi balik-balik ka rin natin, ito pa rin sasabihin ko sa inyo kasi ito yung part na experience ko sa buhay. Na sinuturo ko sa inyo. Maliwanag? So, kaya po ganun kaganda po ang ating company. Makakasiguro po kayo, gawin lang sa tama ang proseso na to, hindi ka mawala sa Tao Elevate. Pero pagka binayulit mong ating bylaws, pasinsyahan tayo. Natanggal ka rito. Yung ating account ay naipapasa. Ha? Naipapasa sa pamilya, ha? Okay? Kapag kumita ka ng 1 million per month at inimbitahan ka ni Lord, hindi ka na pinababa sa lupa, huwag kayong mag-alala. Yung account po ninyo ay automatic ibibigay sa iyong mga mahal sa buhay. Matic po yun. Kaya hindi po sayang ang iyong effort pag binigay mo ang best mo sa kumpanyang. Ano lang? Iba sa company walang ganun? Yung tipong ginawa mo yung best mo sa company, tapos kumita ka ng million, sabi natin naging general manager ka, tapos umulapit ka na mamatay, kinausap mo yung boss mo. Abas, dahil malapit niya akong mamatay, okay lang ba na ang posisyon ko, ibigay ko sa anak ko. Hindi ba yan? Pag binigyan mo yung best mo sa company, sa limbawa sa ibang company sa labas, trabaho mo, malabo yun. Pero sa Tao Elevate, kahit hindi ka makiusap sa amin, matik yun. Pag nawala ka sa mundong ibabaw, pasa yun sa mga anak mo. Tama ba yun? Maganda ba yung ganon? Kung hindi ka nagawa ng mali. Pero pag gawa ka ng mali, yung account mo, zero. Mawala. Bakit? Para naman doon sa kuhaan sa mga tao na gumagawa ng tama. Okay? Kasi baka mamaya, pag namin ginawa yon, lahat na tayo mali ang ginagawa. Diba? Hindi tayo magtatagal-tagal niya, diba? Baka dito magkita-kita niya sa company. Magsasara tong company dahil sa gagawa ng isang tao. Kaya maigpit po kami sa mga gumagawa ng mali. Alam niyo na yung mga mali, di ba? Alam niyo mali? Alam niyo na ba, hindi pa? O huwag yun ang gagawin. Paano ma-identify ang maling ginagawa? Araw-araw, di mo alam kung mali ang ginagawa mo, correct? So paano mo malalaman na mali ang ginagawa mo? Result, lahat may resulta. Mali at tama may resulta. Okay? Ginawa mo yung prospect mo, lalo pag OFW, pinadala ka ng pera, results, may pera ka. Paano malalaman na mali yun? Eh, ginawa mo nga eh, single ka naman eh. Tama? Oh. Paano ma-identify na mali ang ginagawa mo na against sa company?
Sa five essentials, pwede. Pero very simple, ganito lang. Kung ano ang ayaw mong gawin sa iyo, huwag na huwag mong gagawin sa iba. Enough na yon para alam mo ang tama at mali. Okay? Kapag ayaw mong niloloko ka, edi huwag ka maloko. Tama ba? Kung anong ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gagawin sa iba. Sigurado ako doon, tama ang ginagawa mo. Okay ba yun? Kung single ka, manligaw ka, may mali ba doon? Wala naman eh. Oo, matawag ka nga lang salbahe. Kapagsamantala. Kasi nga, hindi pa kaya sarili mo. Ligaw ka na eh. Tama? Halos patapos na rin naman tayo. Inantok na iba eh. So, tinan nyo mabuti ha. Parents, relatives, friends. You know. May mga words dito na pwedeng ingatan natin. Ha, ingatan. Mayroong social media warning. Kahit anong situation na mayroong ka makita sa media, laging mayroong warning. Ito ang warning na pinaka delikado na pag narinig at nabasa ninyo. Sa panahon ngayon, mahirap magtiwala. Nandiyan yan sa social media, especially yung mga commentator dyan, yung mga tulad halimbawa, nagpatulpo kayo. Meron yan. Mga ganong sitwasyon. Warning. Huwag basta-basta magtiwala sa mga estranghirong dumarating sa buhay ninyo. Lalo na kung nag-o-offer ng malaking kitaan. Baka kayo ay ma-scam. That's a warning. Kapag ikaw ay nakabasa ng ganon na warning na yon, magtitiwala ka ba ng basta-basa sa estranghiro? Sa tingin nyo ba ang word na yon ay pro-God or anti-God? Kayo, i-analyze nyo. Huwag basta-basta magtitiwala sa mga estranghirong dumarating sa buhay ninyo, lalo na kung nag-o-offer ng malaking halaga at kikitain. Pro-God or anti-God? Anti-God. Yes, anti-God po yan. Kasi kung sa Bible, makita nyo doon, magtiwalaan sa isa't isa. Sa ikauunlad ng bawat isa. Meron niya, meron nabasa ko sa Bible ng ganyan. Magtiwalaan sa isa't isa. Ngayon, ang nandito, huwag magtiwala ng basta-basta sa mga estranghero. So, normally, anti-God. Ito, tignan natin ha. Ilang porsyento kaya ang nakapag-asawa ng kanyang kakilala? Or kamag-anak? Kayo, sa analyze nyo, ilang porsyento? Sa family nyo, tignan sa family ninyo. Sila ba na nag-meet? Magulang nyo, kapatid nyo, o sino man, tito-tita nyo, nag-meet na ba sila ay magkakilala na since bata pa sila? Or nag-meet sila nung malaki na? So, ibig sabihin, mas malaki ang porsyento na nagtiwala ang bawat isa sa hindi kakilala at estranghero sa buhay nila. So, maraming porsyento po na nakapag-asawa na ang asawa nila ay nakilala sa pamagitan ng pagiging estranghero. Tama. Ikong katatakutan mo ang sinasabi dito na huwag magtitiwala ng basta-basta. O hindi ka mag-aasawa na hindi mo kakilala. Ang gusto mong asawain, pinsan mo na lang. Tama. Or best friend mo. Kasi kung naniwala ka sa warning dito eh. Di ba nakapag-asawa naman karamihan hindi kakilala? Tapos nagkakilala na lang sila. Sabi, meron pang iba. Love at first sight daw eh. Di ba? Meron bang ganon? Yung dumating ng mga marketer, nakita yung mga nasa town elevate, oh, pugi niya, oh, ganda niya. Love at first sight. Diba? Nakalimutan na yung pangarap kasi love at first sight na nakita eh. O, habang nandito, habang lagi nakikita, nade-develop. Kaya talaga niya, pugi niya. Ganda talaga niya. Tama? Speaker pa. Yan si sexy, ang gaganda. O, di ba? Yung mga reseller, yung mga marketer, mga sabik sa mga wow leagues. Nakatingin lang sa leagues. Hindi nakatingin doon sa sinasabi. Hindi naman ikaw yun, katabi mo yun. Tapos yung mga pugir na speaker. O, sabi nung reseller na babae, sino kaya ang magdatok ngayon? Ha? Ay, ang crush ko. Aga pa dito. Pag hindi niya crush, wala pakialam. Ano sa baba? Nagatambay.
Pero pag yung class niya magka-topic, grabe ang aga. Sa unahan pa. Nakuha nyo? Kung ganun ang mindset mo, kalimutan mo maging mayaman. Bakit? Paano kung yung crush mo, may asawa na pala? May jowa na pala? Gaganahan ka pa, makinig? Wala na. So, huwag niyong gagawin na kaya kayo umaatin ng training kasi crush nyo yung nagtutok. Huwag ganun. Dapat, kaya kayo umaatin ng training para magkaroon kayo ng yun lang naman ang kailangan nyo eh. Para magkaroon kayo ng kaalaman. Pero kung yung crush-crush na yan, ang pinunta nyo dito, kalimutan nyo maging mayaman at huwag nyo nang guluhin ang utak ninyo, lumayas na kayo. Hindi kayo magiging mayaman dito. Pinapagod nyo lang kami at sinasayang nyo lang ang oras ng mga naguturo sa inyo. Okay? Dapat ang pagpunta mo rito, buo ang loob mo, ang decision making mo, para matuto. Hindi para makita ang crush mo. What if ang crush mo, kapwa mo reseller? Silang inaabangan mo. O, tapos pagdating dito, antay ka na antay, di ka nakikinig kasi inaantay mo. Wala pa rin siya. Patay tayo dyan. Ano matutunan mo dyan? Ilang buwan ka na, wala ka pang pay-in. Di ka naman talaga naghahanap. Nag-i-enjoy ka lang kasi may kinakain ka naman at aircon naman dito. O, paglipas ng 6 months, magpapaalam ka na, hey, ayoko na, pangit ng Tao Elevate. Pangit, ang sarap nga ng kain mo. Diba? May sabon ka, may toothpaste ka, lahat ng kailangan mo, pronubide ng anabon, tapos pangit ang Tao Elevate. Pangit ang bibig mo. Totoo, diba? Pinakain ka ng ilang buwan, libre, tapos internet ka, free, kuryente, free. Tapos pangit. Kasi hindi ka nakarecruit. At hindi ka nakarecruit. Hindi ka marecruit. Hinahanap mo jowa eh. Hinahanap mo tayo ito, crush mo. Eh hindi pala ikaw yung katabi mo pala yun. Okay, so ngayon, dapat pagpunta mo rito, buang lobo na gusto matuto. Okay ba yung ganon? Yes. Huwag niyo unahin niya ang kringking na yan. Tanda nyo, kahit matanda ka na, pag mayaman ka, marami pa rin magkasin na bata. Mapababae, mapalalaki. Sabi nyo isa, mag-i-expired man, Dok. Marami ako nakita sa mall, yung trolley nila, yung lagay ng bata, ang laman aso. Ay, mag-alaga ka ng aso. At least mayaman ka. O di ba? Aso dala-dala mo, isakay mo sa Mercedes Benz, ilagay mo sa sports car sa Camaro. Masama ba 'yun? Hindi eh. Ano gusto mo alagaan? Aso, tao? O di mag-alaga ka ng pamangkin mo. Tama ba? I-adapt mo sa pamangkin mo. Ano ngayon kung na-expired yung matris mo? Malaga, wala ka na sagasaan na isang tao na nahirapan dahil sa kawalan mo. Nahirapan sila, hindi sila lumaki na maayos, wala ka na ibigay na maayos. Nung mayaman ka na ngayon, marami na mayaman na walang anak, pero nag-a-adapt sila. Sobrang yaman mo talaga, punta ka sa Amerika. Bili ka ng sperm cell ng mga kano. Ilagay mo ka, sperm na yan, pwede yan. Naniwala kayo? Naniwala kayo sa technology? Ang dami na nangyayari. Imagine mo yan na, paglabas ng bata, grabe oh, tsura niya, talagang ibang-iba. Oh. Diba? Tapos paglaki nun, mamaisit mo, alam mo anak, pasalamat sa technology. Alam mo ang ginamit sa iyo anak, hiringgilya. Paano hiringgilya? Basta yun ang ginamit sa iyo. Kaya nabuo ka sa matris ko. Di ba marami naman istorya, mga artista, nagpagawa ng ganon? Mga mayaman sa Pilipinas, ginawa doon sa Amerika. Oh, successful naman eh. Pero dapat kilala mo yung taong bibilan mo. Binibili na po sperm cell doon. Huwag kang basta-basta bibili sa ako na sa tabi-tabi. Baka mamaya sperm cell lang unggo yan. Oh, nakabili ka oh, di ba? Sperm, kung pala yun, kay ano yun? Kay yung malaking King Kong pala yun. Yung inject sa'yo, walang yaya, higanti.
Ano, siyempre, ikaw pa rin, tatawin ka pa naman ng doktor eh. Sige, mamili kami. Mapicture naman sila eh. O, sino ang gusto mo dito? Ano, totoo yan. Pipili ka lang dito. Sino bang gusto mo dito? O, di ba sa pinili mo ito, gwapo to. O, yun pala, akala mo, yun ang pinili mo, yun pala, yung doktor na kausap mo, sa kanya pala yun. joke lang. Pwede bang ganon? Masarap bang maging mayaman? Masarap. Tingnan nyo ah, hindi po masama maging mayaman kapag mabuting tao ka. At saka hindi ka magiging mayaman pag salbahe ka. Papadaan ng kalang kunting kabuhayan, tapos alisin din ka agad sa'yo. Pero kung mabuting tao ka, yan ay ilalagay sa Panginoon Diyos ng pangmatagalan. Okay? Yun po yung batayan. Ngayon, pag sobrang yaman mo at minahal mong pera, wow, saan ka mapupunta no? Money is the root of all evil? Hindi totoo yun. The love of money is the root of all evil. Kailan ba nangyayari yun na minamahal ng tao ang pera? Kailan nangyayari yun? Inutangan ka ng kaibigan mo, best friend mo, tapos hindi ka nabayaran ng isang taon, nagtanim ka ng galit. Dinimanda mo, pinakulong mo. Okay? So, ang pera ang naging sanhi kung bakit naghirap ang kaibigan mo. That's why the love of money is the root of all evil. Pero kung umutang sa iyong kaibigan mo, hindi nakabayad, sige lang, hayaan mo na, nagamit mo na rin naman. Pagka maluwag naman mo, ang financial mo, saka mo lang ako bayaran. O, hindi mo minahal ang pera, mas minahal mo ang kaibigan. Wala kang pagbabayaran penalty sa Panginoon Diyos. Tama? Ang huwag na huwag yung gagawin na maging sanhi ang pera para karoon ka ng sama na loob sa kapwa. Kaya ang pinakatip ko sa inyo habang payaman kayo, kapag lumabas ang pera mo sa bulsa mo, ituring mo ng tae na to. Tae. Tae ba nilingon mo? Ay, sayang yun ah. Mahal kaya yung kagabi. Oo, namahal lang kagabi. Kunin mo ulit, ilagay mo sa rep. Mahal pala eh. O, itago mo sa rep, prituhin mo ulit. Kaya pag lumabas ang pera mo sa bulsa mo, tae na. Hiram man yan, o ano man yan, basta tae na yun. Huwag mo na isipin na bumalik sa'yo. Pag bumalik, only thank you. Tama, pero yung hirap na nga yung kaibigan mo, naghiram sa'yo, dinimanda mo pa. O, papasok po din yung sinabi ng Creator. The love of money is the root of all evil. O, ito pa, isa pa. Wala kang pang almusal. Ang ginawa mo, dumisple ka doon sa tabi. Nagsuot ka ng maiksi. Tapos gumaganong-ganong ka. Extra income. O, tapos nag-post ka pa. Extra income. Ay, the love of money is the root of all evil. Bakit? Masama na yun. By laws ng Creator yan, pero binayulate mo. That's why the love of money is the root of all evil. So marami po ang nagiging evil ang pera pag nagkataon. Pero ikaw ang gumawa ng evil na yun, hindi yung mismong pera. Maliwanag? Kaya careful kayo. Ito pa, evil. Nagpadala ng pambiling package. Ang ginawa mo, pinambayad sa internet at kuryente. The love of money is the root of all evil. May parusa kang matatanggap, hindi piling wala. Why? Yung tiwala ng taong kausap mo, inayit mo. Kaya, careful sa mga ginagawa sa buhay araw-araw. God is good, God is great all the time. Siya ang nakakaalam kung kailan at sino ang bibigyan ng pagkakataon maging mayaman. Yung gumagawa ng matuwid, ng mabuti, siya ang kauna-unahang tatanggap ng malaking rewards. Sacrifice po kayo. Huwag kayong matakot sa gutom. Kapag may tiwala kayo sa Creator, never kayong gugutomin. Maniwala po. Kasi subok na subok ko na po. Dumaan po ko sa pinakamahirap na part ng buhay na nag-network po ako. May mga time na hindi ako kumakain kasi wala talaga makain. Walang pera pambili. Walang makain pang luto. Walang panluto. Gagabihin ka sa mga seminar. Pag uwi mo, wala ka na mabilan na. Sarado na matindahan. Kung may mabilan ka mo, wala ka mang pambili. Anong gagawin mo? Dumaan po ko sa ganun. Pero tatagan nyo pa ng palataya nyo kasi kasama sa proseso nyo. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot na magutom ng panandalian o pansamantala. Matakot kayo na maging mahirap habang buhay. Kasi pag naganap yun, ikaw ay may malaking kasalanan. Diba? Yung pansamantala, pag nahihirapan kayo, nagugutom kayo, just pray. Just pray. Ang laging sabihin na,
Huwag sisirain ang iyong programa. Huwag sisirain ang iyong emotion. Okay lang magutom, pero ingatan mo ang aking mind. Ingatan mo ang aking puso. Ito ang gagamitin ko sandata para matupad ang aking mga pangarap. Ganun lang ang sasabihin nyo. Pag kayo nagpipray, pagka nahihirapan kayo sa buhay, maniwala kayo, mayroon miracle na nangyayari. Kayo makakaramdam nun. Kapag ginawa nyo sinabi ko sa inyo, at dumating sa inyo yung sasabi kong miracle, message nyo ako para ipaliwanag ko sa inyo kung totoong miracle o pansamantalang miracle. Tama. Pag nahirapan kayo, wala kayo makain, kahit may pera nandiyo, hindi mo pinakikialaman, test kasi sa'yo yan eh. Kung pagkatiwalaan kayo. Bago dumating yung malaking bagay, uumpisaan ka sa maliit na bagay. Kapag hindi ka mapagkatiwalaan sa maliit, how much more sa malaki? Dadaan po kayo doon sa proseso na yon. Kaya po marami po ang naging failure po sa network marketing. Okay? Yung mga previous natin, na makasama natin doon, nag-usap-usap kami before doon sa lamay ng kapatid ko. Marami po sila sinabi sa amin, mula nung nawala kami sa kanila, naging magulo na ang network nila. Hindi na maayos. Marami na po ang nag-aaway-away sa team nila. Tapos ang iba naman, ASAP bumalik agad sa amin. Pero nagpaiwan sila before. Pero ngayon, andito na kasama natin. Isang malaking grupo lumipat sa atin noong karang araw. Okay? Kasi nakita nila kung paano maghawak ang Tau Elevate or ang UEI Family. Nakita nila kung paano mag-build ng grupo, paano mag-build ng relationship, paano mag-build ng tamang pagkatao. Andito sa atin yun. Kaya di kayo nagkamali ng desisyon na sumali kayo sa Tau Elevate. Tama ang desisyon ninyo. Okay? Siyempre, bagaman ay nandun na tayo, tama ating mga, ang desisyon natin na sumali, pero along the way, tayo pa rin po makakaramdam kung tutuloy tayo o hindi. Magkaganon man, kapag nahihirapan ka, lumapit ka sa mga upline, sa mga nakakataas sa inyo, pag hindi na kayo pinapansin talaga, ibig sabihin, baka may sira na talaga utak mo. Kasi kami, as long as matino ka, akayin ka namin hanggang yumamang ka. Pero pag may sira na utak mo, alam naman namin yun eh, kung may sira na eh. Oh, at saka, nahihirapan lang talaga. Alam naman namin yun. Kaya kung feel namin nahihirapan ka talaga, lapit lang kayo. Alam na namin gagawin para sa inyo. Mga sponsor ninyo, mga upline ninyo, lapit lang kayo dyan. Kasi may command naman si CEO sa bawat taong nahihirapan na seryoso sa pag-network. Okay? Meron ba natutunan? Yes! Especially joke lang naman yung sinasabi ko sa inyo. Hindi naman totoo yun. Ramdam nyo ba? Ramdam nyo ba ang joke lang? Yes! Hindi nga. A joke lang talaga yun pag hindi nyo ginawa at in-apply. Pero pag in-apply nyo, totoo-totoo talaga yun na mangyari. Okay, so next topic natin, next na mentoring natin, ipapaliwanag ko sa inyo. Paalala nyo sa akin ha, kasi may mga application po ang mga to. Lalo dito, may application po ito. Hindi po ito mangyari na action mo, ganun lang. Hindi po. Mayroon pong application to na malupit para maituro ko, mapakita ko sa inyo. Kasi mayroon po itong dapat na manifestation bago po maging result. Okay? Masaya ba? Yes! Huwag kayong mag-isip na walang nangyari sa inyo ha, sa Tau Elevate ha. May nangyari po sa inyo, hindi nyo lang alam. Okay, tulad ng kwento ko nakaraan, di ba? Yung payat na lalaki. Sino ba nakaalala nun? Oh, di ba? Naalala nyo, di ba? Yung payat na lalaki. Kunti lang. Kasi nga, yung kwento ko nakaraan, ulitin ko, pagkakunti lang nakakaalam. Kunti lang talaga nandito. Okay, ito yon. Kasi marami po sa atin ang sumasali sa network marketing na umaabot na ng ilang buwan, isang taon, at laging napipil niya na walang nangyayari sa kanya. Okay? Kung naramdaman niyo ganito, itong kwento na to, may malaking moral lesson to para sa inyo. Yung isang patpating lalaki, mayroon siyang crush na yummy-yumming babae. Okay? Kwan lang ito, baga hindi kalayuan sa kanyang lugar. Okay? Ang ginagawa niya, para masilayan lang niya, yung crush niya, lalaki to ah. Kahit naikot sa bahay nila, sa pupuntahan niya, umiikot talaga siya. Makita lang niya ang bubong ng bahay, masaya na siya. Makita lang niya ang bahay ng kanyang crush. Kahit hindi niya nakita yung crush niya, basta't nakita lang ang bahay, masaya na siya. Ganun ba siya kabaliw? Tinan mo katabi mo. Parang ganun din yan eh.
Kahit hindi makita ang class sa seminar, basta't mag-seminar, dahil na sa class. Ah, may mga ganun, ha? Uy, may mga ganun talaga, di ba? May mga ganun talagang baliw sa class, di ba? Okay. Kahit hindi sa pinapansin, eh. Meron ganyan, eh. Iba nga sa inyo, nililigawan na. Kahit hindi pinapansin, sige pa rin. Kahit nag-abot ng chocolate, tinapon. Bukas, meron naman, bulaklak. Alam mo, walang kasawa-sawa, class niya, eh. May mali ba doon? Wala. Yung expression ng heart niya yun, eh. Tama? So, nagbibigay. Nag-message. Hi, kumusta ka na? Ang sagot naman, ang ina mo. tigilan mo ko. Pero sige pa rin, text pa rin, text, eh. Di ba? May gano'n, di ba? Ang tawag dyan, baliw sa cross. Ganyan, eh. O, ito. Itong kwento na ito, makinig kayo buti kasi ganun talaga to. Sabi nung patpating lalaki, dahil hindi siya pinapansin ng kanyang crush, ito ngayon ang panalangin niya. Nagkuhan siya, nagtag doon. Naghubo pa siya, naghubo. Ako, tapos nagkuhan, nagsanla ng kaluluwa. Nag-pray talaga siya. Sabi niya, Lord, gusto ko po talaga yung babaeng ito. Please, bigyan mo ko ng pagkakataon. Tatanungin ko siya kung ano talaga ang gusto niya sa isang lalaki. Ah, yun. Nag-pray siya ngayon. Kinamugahan, pumunta sa babae, tanong niya, sir, usapan, ano po talaga ang gusto niyo sa lalaki? Eh, siyempre, yung babae, ano nga naman sa ganda ko to? Kukuha ko ng katulad mong payat-payat. Siyempre, macho, guwapito, matangkad, matipuno, yun ang gusto ko. Eh, ikaw, tigil-tigilan mo ako, ah. Dinasaktan siya. Kinagabi yan, seryosong panalangin. Lord, gusto pala niya na malaki ang katawan. Macho. Okay lang ba gawin mo kong macho? Alang-alang sa pagmamahal ko sa kanya. Ah, di ba? Tapos kinagabihan, nung matulog siya, sa panaginip niya, nangusap ang Panginoon Diyos. Sabi sa kanya ng Panginoon Diyos, your wish is my command. Yung bato sa likod ng bahay niyo, sa loob niyan, mayroon akong nilagay diyan na pampalaki ng katawan. Buksan mo yun. Mabigat yun, pero pilitin mo mabuksan. Pag nakuha mo yun, gamitin mo. Lalaki ang katawan mo. Siyempre, expected yan yun. Pagising niya. Yung panaginip niya, pagbuntas, mayroon talaga doon bato. Tatakpan lang ng mga damo. Pero nung binuksan niya, malaking bato talaga. Ah, dito pala ha. So araw-gabi, binubuksan niya. Pilit niyang binubuksan yung bato na yun. Kasi sa panaginip niya, nandun ng sekreto sa pampalaki ng katawan. Ama, umabot na isang buwan. Kahit pagod na pagod siya. Pilit talaga niya gumagawa ng paraan. Kahit ano lang, makahoy na sinusungkit niya, tinutulak araw-araw. Mabuksan lang niya yung bato. Isang taon niya nang ginagawa. Hindi talaga matinag yung bato. Siyempre, bundok yun eh. Bundok niya, tinutulak niya. Imagine mo yung pilit na ito pa. Ano pinagagawa? Pinagsisinsil, pinagmamaso. Totoo lang, yun ang ginawa niya araw-araw. Hanggang sa napagod na siya, naasar na siya, nainis na siya, tinigilan niya. Sabi niya, mukhang niloko sa panaginip ko. Mukhang illusion lang yata yun ah. So ganun ang ginawa niya, parang napagod siya, nainis siya. Tapos, naisipan niya mamalingki. Tapos sa palingki, na-meet niya ang crush niya. Sakto naman, may purpose ang lahat nung nagtampo na siya. Parang nagsumuko na siya. Nung nag-meet sila, mismo yung crush niya ang gumati sa kanya. Kinurot pa ang muscles niya. Kinurot pa, uy, wow, ano ginawa mo? Ang ganda ng katawan mo. Wow. Meron ka ng mga pandesal. Ah. Sabi niya, may kamuti pa dito. Ah, nagkaroon ng abs eh. Di ba? Imagine mo yon. Tapos nagulat siya, ha? Lumaki ba katawan ko? Grabe naman, hindi mo napansin yun. Guwapo mo pa nga eh. Di ba? Nagbago lahat. Tapos, pag-uwi niya ng bahay, na-realize niya, oo nga, no? Nagbago pala yung katawan ko. Hindi ko napansin, meron na pala akong muscles. Meron pala akong abs. Ginawa niya picture niya. Grabe, laki pala pinagbago. O, tignan niyo, ano ang moral lesson? Dapat makita niyo moral lesson. Wala naman talaga laman ang batong yun. Bundok nga eh. Kaya lang, nagkamasil siya sa kakatulak niya araw-araw.
Isang taon ba naman kakatulak? Kahit ano nung ginagawa niya? Nagmamasok. Wala lang na katawan niya. Tama ba? Hindi yun napansin yun kasi nga may goal siya mabuksan ang bato. Pero nagulat talaga siya na mayroon palang resulta. So ano ang moral lesson sa pag-network ninyo? Minsan akala nyo walang nagbabago sa inyo. Yung mabago lang ang pananaw ninyo, sapat na po ito na may nagbago sa inyo. Yung nagising ka lang na may pag-asa pa lang yumaman, sapat na po yun na pagbabago. Yung kaka-attend mo ng training dito, kaka-attend mo kung ano-anong training at nababago ang mindset mo, malaking achievement na po yun sa buhay. Mabago lang ang pananaw mo through informations. Guys, maniwala po kayo. Pag nakita kayo na mga kaibigan nyo, ito ang sasabihin sa inyo. Grabe naman, ang laki ng pinagbago mo. Pupusta ako. Mayroon magsasabi sa inyo yan. Kahit sa mga words nyo pa lang, pag nagsalita kayo, sasabihin siya ng kaibigan nyo, friend, nagbago ka na talaga. Ibang iba ka na. Ikaw naman madrama, hindi mo naintindihan. Hindi naman. Grabe ka naman kaisip sa akin. Positive ang sinabi niya, hindi negative. Ang pananaw mo, hindi pa binabago, pero yung mga words mo, nagbabago na. True, mga speaker na narinig mo. Okay? Tandaan niyo po yan, mayroon talaga nagbabago sa inyo. Akala mo lang, wala. Dati ang kaya ng utak mo, 10,000 ang halaga. Ngayon, kaya na i-absorb ang 100,000. Kasi lagi mo narinig dito na may kumikita na malaki. Sapat na yun para sabi mo nagbago sa inyo. Okay? So ngayon, mag-encounter ako ng tanong. Kasi mayroon pa naman tayong oras. July, anong oras ako? Hanggang anong oras ang sunod na training? Ha? Seven? Okay, mayroon pa tayong dalawang oras para sa Q&A. Tanong po kayo. Tanong kayo kasi para walang kultuhan. Hirap tong kulto, ha? Pinapaniwala kayo sa hindi nyo alam kung totoo o hindi. Ano yan, Think and Grow Rich? Mga libro nyo, ba't meron kayong ganyan? Para sa elite? May maroon ako magandang kanya na basa dyan na about sa attraction. Ewan ko lang kung nadaanan nyo na, ikwento ko lang. Meron isang teacher dyan na isang maayos na teacher, may mga plano sa buhay sa school. Kaya lang, hindi siya binibigyan ng pagkakataon ng school. Alam ko, ayaw ko lang, na kasi binasa ko yan, hindi naman talaga nagbasa, ganun-ganun lang, naghanap-hanap lang. Tapos, yung teacher, andyan siya tingin gurit siya, itong kinikwento ko sa inyo. Yung teacher naman, talagang pangarap niya baguhin ang school. Maganda yung kanyang hangarin. Kapag yun daw ang nangyari sa school, lalaki ang sales ng school, tapos maraming estudyante magbibenefits. Tama? So, sinabi niya sa pinaka-head ng school, even sa mga head teacher, pero hindi siya pinapansin. Tama? Wala lang. Pero siya talaga, araw-gabi, iniisip niya na pag na-i-apply yung sinasabi at na plano niya, gaganda ang image ng school at maraming estudyante ang magbibenefisyo. So, maganda nga rin niya. Till one day, napagod sa kakaisip, umaga, nag-jogging siya. Tapos, meron siyang na-encounter na isang matanda. Nag-jogging sila, binati siya ng matanda. Andyan yan eh. Pinto yan dyan eh. Tapos, yung matanda, tinanong siya, ano ba yung iyong kabuhayan, iho? Sabi matanda. Sabi niya, ako po isang teacher habang nagpahinga sila sa isang lugar. Ako po isang teacher. Ah, teacher ka pala. Sabi niya, good. Ano naman yung kung sakali, sabi niya, kung sakali, ano naman ang naiisip mo para pagandahin ng school? Imagine mo yun, ha? Hindi man siya nagtanong, ha? Pero sinabihan siya ng matanda. Kung sakali, ano man ang napaplano mo maganda para sa school? Kung meron ka naman, sabi niya, concern sa school. Alam mo, nilatag niya yun, yung plano niya. Okay? Yung matanda, na-appreciate yung kanyang plano. Tapos kinausap siya, bukas, puntan mo ko sa school na to. Mag-usap tayo. Sabi niya, parang gusto ko yung suggestion mo. Gusto ko yung plano mo. Pagpunta niya sa school, andun yung matanda. Mahaga pa lang, andun yung matanda. Tapos, sinabihan siya na yung kanyang plano ay talaga makakatulong sa mga estudyante at sa school ay may malaking pakinabang din.
nung napagtanto talaga ng matanda, na talagang galing sa puso niya yon, kinuha siya, pinilipat siya dun sa school. Yung matanda pala, may-ari din ng school. Hindi niya sukat akalain na nagtagpo sila. Okay? Nung in-apply niya, sinubukan siyang i-apply yon, isang buwan, dalawang buwan, ang ganda na nangyari dun sa kanyang plano. Tapos sabi ng matanda, nung maganda resulta, sabi niya, simula sa araw na to, ilipat ko na sa iyo ang pangalan ng school na to. Ano moralison? Nandiyan yan sa tingin Andrew Rich. Nandiyan yan. Mabasa nyo yan dyan. Okay? Imagine nyo na, maganda ang kanyang hangarin. Ina-attract niya talaga na may apply. Pansinin mo, universe po ang gumawa ng paraan para bigyan ng katuparan yung magandang kanyang mga plano sa buhay. Wala sang puhunan, pero biglang nagkaroon siya ng sariling school at pinamana sa kanya nung nakausap lang niya sa pagadyagi. Pwede bang ganun mangyari? Nakalaki yung tao, yun na pala ang maging sumubaw. Pwede ba yun? Pwede naman, pwede mangyari yun. Kasi ayos nilang ang think, ang pag-iisip mo. Hindi na po ang batalya. Think and grow rich. Yan po ibig sabihin niya. Marami po mga pinto dyan ng mga ganda. Yan din po ginagamit ng mga mayayamang tao. Even Duterte ginagamit niya. Marami po mga pinto nandyan. I-apply nyo ng maluwag sa puso. Ayusin mo pag-iisip mo para mag-grow ka at para yumama. May napin yung hindi. Ano pa? May pinto kayo? Ah, may tanong kayo? Sir, yes, sir! Again, with all due respect to you, sir. I'm Clark Aguilon. So, ang tanong po, sir, paano ba masasabi or ano ba ang kaibahan ng mentor, upline, or coach? Ano ang iba niya? Yes. Okay, sino makapag-sagot sa kanya? Ano ang pagkakaiba ng mentor sa teacher? Meron kasi tatlo yan eh. Tatlo. Okay? Para maisulat natin, para mas maintindihan. Maganda tanong ni Clark. Palakpak kay Clark. Palakpak. Okay? Yung una, trainer. Ito yung una. Okay? Tapos pangalawa, coach. Okay? Pangatlo, mentor. Itong tatlong to, kung i-analyze mo, lahat naman sila ay teachers. Nagtuturo. Nagtuturo. Okay? Kaya lang, meron silang certain label. As a trainer, ano ang ginagawa ng trainer para sa mga trainee? Ito. Di ba ang ginagawa ng trainer ang bigyan ka ng correct? Ang informations, kapag natutunan mo, in-apply mo siya, coach na yon. Okay? Kapag natuto, doon sa pag ba't tinuruan, tapos ginawa. Ngayon, nung natuto na siya, kailangan niyang maituro lahat ng natutunan niya. Correct? So, dito na sa papasok. Kapag ang isang nag-a-apply ng mga impormasyon na binigay, ina-apply niya, nagkakaroon siya ng mga certain experience sa buhay. Okay? Yung experience, kapag ipinapasa mo na sa ibang tao, yung totoong nangyari, kaya ang tawag sa iyo, mentor. Meron silang pagkakaiba ganito, para mas madali maintindihan. Kasi, para magulo yan eh. O, kunwari ako trainer ng basketball. Okay? Tuturuan ko kay kunwari, sa araw na to,
Puro dribble-dribble lang muna. Wala mo na ibang gagawin. Puro dribble buong maghapon. Tama ba? Okay? O sabi natin isang linggo na. Puro dribble lang gagawin mo. Mapaperfect mo kaya? Oo naman yun. Ang ginagawa mo araw-araw. Yan lang naman. Napakabubo naman. Hindi mo maintindihan yun. Tama ba? Wala kayong ibang gagawin. Kinabukasan yun na naman. Kinabukasan yun na naman. O ibig sabihin, mamamaster mo. Correct? Okay. Kaya lang ang tanong, nung ikaw na nati-training, may kalabang ka na ba doon? Wala pa eh. O sige, bukas naman tayo. Gagawin mo naman. Puro pasa. Puro pasa. So, wala kayong ginawa kundi magpasa na magpasa. Tama. So lahat ng style ng pagpasa, ginagawa mo. So na-master mo rin yun. Correct. O sunod na linggo na naman. Wala kayong kundi shooting. Lahat shooting. Wala ibang shooting. Mamaster yun? Mamaster mo yun. Kaya lang tanong, may kalaban na ba? Wala. So para maganap, talagang natututo ka kung talagang nasa puso mo, nasa utak mo lahat ng itinuro ko sa'yo, bibigyan kita ngayon ng kalaban. Yan ang coach. Galing mo ha. Perfect ang shoot mo ha. Kasi walang humaharang. Eh ngayon, ito yung humaharang sa'yo, mas mataas pa sa'yo. Dribble ka, ang galing mo ha, habang tumatakbo, palipat-lipat ka sa paa. O ito ngayon, mas malaki itong haharang sa pag-dribble mo. Tignan natin kung kayo pang gawin ng ginawa mo, easy-easy lang. Correct. Sa tingin mo ba may pagbabago na mangyayari? Malaki yun. Bakit? May kalabang ka dito eh. Tama ba? Doon nagawa mo ng mabilis eh. Kasi training lang yun eh. Tama? Parang sundalo lang yan. Sundalo si Clark eh. Grabe ang tindi niyan sa training. Pasado lahat eh. Nung iharap sa kanyon niyan eh, umurong ang titi. Ay, umurong ang buntot niyan eh. Sandang kalla buntot niya, umurong yun eh. Habi, gaito pala sa laban. Kakatakot. Buti na ko tinatamaan. Tama ba? Nakatakot. Kapag ano ka na sa harapan, nakatakot na yun. Pero nung wala ka pang kalaban, ano, ingyo na ingyo paghawak ng baril eh. Tama. Eh, nung dinaplisan ka ng bala, huwag dito pala ito, uwi na ako sa bahay. Tama ba? Yun po yung coach. Dito po lumalabas ang totoong ikaw at totoo kung ano ang gusto mo sa buhay. Through coaching. Kaya sa network marketing po, ito ang pinakamahirap na parte ng pag-network. Lalabas dito kung ano talaga ang balak mo. Bakit ka ba nandito sa Tao Elevate? Magalit ka sa upline mo, magreklamo ka sa pagkain mo, magreklamo ka sa tulugan mo, magreklamo ka sa kulay ng produkto natin, pati itsura ng upline mo, pati itsura downline mo, lahat yung kikwestiyonin mo. Pati habit niya, lahat yun, kikwestiyonin mo yan. Ito ang pinakamahirap at dito po, kunti lang ang pumapasa dito sa maniwala kayo sa hindi. Imagine ninyo ang napasali ko during that time nag-network ako. More than 2,000 ang nadala ko para mag-seminar. 6 lang ang sumali. Yung 6 na yon during battle namin, 3 ang nag-quit. Ang isa, inaaway ng asawa. Ilang buwan hindi pinagbibigyan. Buisit na. Tama. Nung nag-decide, sabi ng asawa, pag itigil mo pag i-network mo, pagbibigyan kita. Pag hindi mo tinigil yan, hiwalayan kita. Gumive up? Wala. Yung isa naman, literal namatay. As in, talagang namatay. Sa kakahataw namin, namatay. Na-uber-patig. Hindi na pala kumakain. Yung isa naman, kusa nag-quit kasi nga, pumunta na ang ibang bansa. Okay, so 3 ang nag-quit. So 4 kaming natira kasama ako. 3 natira. 6 man napasali ko eh. Sa loob ng kulang-kulang 1 taon o 2 taon yata, ganun mahigit. Tapos yung 3, kumataw ng todo. Kumataw ng todo yung 3. Pero kalauna, nag-quit pa rin. Walang naiwan, ako na lang. Kaya lang, mayroon silang mga taong napasali na nag-stay. Kaya yun ang keep ko. Kailan nyo ba si Tony Boy? Kailan nyo ba? Si Tony Boy Aldas. Ah, Sunny Boy pala. Kala ko Tony Boy. Sunny Boy. Di ba? Si Sunny Boy, yan ay nasa
right side ko. Okay? Kilala niyo ba si Dimalanta? Okay, si Cheryl at saka si Cheryl at saka si ayun, Boss Jobs Dimalanta, okay? Dimalanta. Okay, sila po yung nasa left side. Pero hindi ako naka-invite sa kanila. Ang mga sponsor nila, nagsipag-quit na. Yung downline ko na namatay, literal namatay, merong nakuha ito si Dimalanta, nakakuha sa kanya, baga nakapaglagay siya ng tao, nag-quit, tapos yung mga nakuha nila sa lalim, may nagseryoso. O, isa na sila doon. Siguro si Boss Jobs at saka si mag-asawa na to, dumating sa network ko to siguro mga more than 1 year na ako or mag-2 years na ako sa company during that time. So lahat ng sponsor nila pataas, lahat na yung nag-quit na. Wala na tira. Pero sila, nag-stay. The same naman dito kay Sunny Boy. Hindi ko siya sponsor, di ako nag-recruit sa kanya. Mayroon pang nauna dyan na malayong-malayo na. Mga pang 100 na yata na downlines sa mula sa akin bago po lumabas yung Agila. Okay? So, doon ko na-realize na kapag seryoso ka talaga, may lalabas talaga kahit hindi nakuha ng direkta na kumuha. Kasi, design na ng Panginoon Diyos yan mula ng desisyon ka na payamanin mo sarili mo. Kaya yung mga challenges talaga nandun siya. So, dito yan lalabas sa coaching kung mag-stay ka talaga. Imagine mo ha, lahat ng direct ko, wala naman natira na. O, pero nung yumaman ako, gumanda na, may mga tao pa nagtiwala sa akin. Tulad ni Boss July. Direct ko yan, sponsor ko yan. Pero ang purpose ko lang sana niyan, tagaayos lang ng computer ko. Kaya lang, natutunan niya ang network. Sabi, mag-network na lang ako, ayoko nang pabayaran mo ako. Okay, nag-network mo, na-schedule, nag-network ka po yan. So, dumami rin ang grupo niya nang dumami. Okay, dahil sa decision niya. Okay, dapat babayaran ko lang yan para mag-ayos lang ng mga computer ko that time sa hub namin. Okay, gagawin ko siyang empleyado, tagaayos ng computer. Kaya natutunan niya network, sabi niya, gusto ko to ha. Isang araw, mapasok, 20,000, 10,000, isang araw lang to. Gusto ko rin to ha, paano ba to? Kasi nakikita niya ang mga transaksyon ko. So nagka-interest, kaya nag-generate siya. Kinalimutan niya na ibabayad ko sa kanya sa pag-ayos ng computer. Tama? Matalino rin tong July na to eh. Yumaman tuloy siya. Okay? So ganun yon. So pagdating naman dito sa mentor, ituturo mo na lahat ng mga bagay na experience mo sa buhay. As a mentor, bawal na bawal mag-teaching o magturo ang isang mentor na hindi naman niya na-experience. Dapat protocol yan ng isang mentor. Sabi nga, kung may lumapit sa'yo na nagpapa-mentor, nagpapa-advise, na mag-asawa, problema sa asawa, wag na wag kang mag-mentor kung wala ka pa naman asawa. Kasi lalabas yan hearsay. Hindi mo naman experience sa magka-asawa, bakit ka nag-a-advise tungkol sa mag-asawa? Tama? So hindi po yung ugali ng isang mentor. Doon lumalabas ang sinasabi na golden rules. Kung anong ayaw mong gawin sa'yo, huwag na huwag mong gagawin sa iba. Okay? So yung pagkakaiba ng teacher at saka ng trainer saka ng mentor. So dito talaga marami bumabagsak sa maniwala kay Sende. Kasi lalabas dito totoong ugali mo eh. Para baga pa naglalaro ka, nung nag-training ka, hindi ka pikun. Kasi naunawaan mo, trainer ka pala, training ka pa lang eh. Tama? Pero nung naglaro ka na, lumabas yung pagkahalimaw mo. Tama? O biruin mo, binabalya mo na kahit na hinaharangan ka lang, sinisiko mo pa. Di ba? Malupit dun eh. Pag habang nag-dribble ka, sinusuntok mo pa. Lumabas yung pagkasalbay mo. Dito kasi nakikilala ang tao. Kapag network po kayo, dito nakikilala ang tao kung ano talaga ang sadya mo sa buhay mo, kung ano talaga gusto mo sa buhay mo. Lalabas yan. Itago-tago mo yung karakter mo, totoong karakter mo, dito lalabas yan. Oo, nagkukunwari kang di salbahe, tingnan mo dito sa coaching, lalabas yan kung talaga ano ugali mo. Kaya marami bumabagsak dito. Marami pong uuwi, umuuwi dahil dito sa coaching na to. Kasi totoong may kalabang ka kasi dito eh. Dito kasi kunwarian lang to eh. Tama. Lalo na pag dito na. Pag andito ka na, salansala ka na dito. Kaya ka napunta dito dahil nasala ka na dito.
Ito yung kwan, ito may higpit na kalaban ninyo sa buhay. Ngayon, wala pa kayo dyan. Andito pa lang kayo. Mga 1 year to 2 years, papasok kayo dito. Pag kinuha na kayong organizer ng grupo nyo, andito na kayo. Okay, hanggat di kayo kinuha ng organizer, wala pa kayo dito. Andito pa lang kayo. Nagkukulik pa lang kayo ng mga information. Okay ba yon, sir? Okay? Okay ba? Naunawa ang pagkakaiba? Noong teacher, noong coach, at saka yung mentor? Malinaw. Okay. Actually, yun ituturo ko sa sunod na meeting natin. Kasi part, dito kasi part yan eh. Yung topic na yan. Dito yan sa lugar, sa kanoto. Topic na. Okay, ano pa? Baka may tanong pa. Tanong kayo. Ang hilig nyo magtanong pag doon sa inyo. Pag dito di kayo nagtatanong. Doon sa lugar nyo, ang hilig nyo magtanong. Pag dito na may magsasagot, ayaw na magtanong. Sige, tanong, tanong. Knowledgeable saka wise. Yung knowledgeable, parang lumalabas na may alam siya. Pero, hindi naman niya alam ang lahat or gagawin ang lahat. Yung pagkakaiba nila, may mga tao na may alam, pero hindi kayang i-apply. Alam lang niya, pero hindi niya kaya. Mayroon naman mga may alam, pero wise, pag hindi na binabayaran, hindi niya gagawin. Pag hindi benefits, hindi niya gagawin. Kahit alam niya yun. Tawag nun wise. Tama? Ang mga wise, mga kung tawagin sa mga pabalbal na salita, mga magugulang. Tama? Pero, tama. Kunwari, may alam ka sa pera, marunong ka maghawak ng pera, pwede bang bigay dito, bigay doon, kahit makamag-anak mo? Hindi. Pag may pera ka, maging wise ka. Kasi maraming manluloko sa paligid mo. So yung pagkakaiba, knowledgeable ka, paghakot ng pera, pero wise ka, magtapon ng pera. Hindi mo basta-basta tapon ng pera na walang babalik sa'yo. Being wise, dapat ganun talaga. Kahit sa leadership, o parang ganito para maintindihan nyo, wise. Kahit anong galing ng isang trainer, hindi niya ibibigay ang lahat ng natutunan niya. Kasi wise siya. Sabi ngayon nung archer ba? Archer. Mayroon isang archer na sobrang galing talaga. Kahit saan mo siya isabak, laging panalo. Never siya natalo. Laging bullseye. Pak! Ganun siya kagaling. Ngayon, may isang bata na idol talaga itong kwan na to eh. Itong archer na to. Sabi niya, kahit magkano, turuan mo lang ako ng lahat na nalalaman mo. Kahit magkano, babayaran kita. Mayaman ang tatay ko. Okay? So, inumpisa na ang turuan. Mga ilang buwan lang, dahil gustong-gusto niya, idol niya, natuto agad siya. Grabe. Minsan, tumatalon pa siya, tumatumbling, tapos nakababa na, at sabi nung hindi ko tinuro sa iyo na. Bakit mo nagawa? Oh, di ba? Oh, dahil marunong na siya eh. So, meron siya maraming art na ginawa. Habang siya ay natututo. Tama? Meron pa yung, minsan, alam mo, sumasayaw lang, kunwari, bullseye. Di, siyempre, masanga yung trainer sa galing niya. Tama? Pero yung estudyante niya, hindi kumbinsido talaga. Sabi niya, sir, mayroon ka pang alam na di mo tinuturo sa akin. Sabi niya ng trainer, lahat na itinuro ko sa iyo, pati nga hindi ko ginagawa, ginagawa mo. Kaya sabi niya, ikaw na, maglaban tayo sa kompetensya, talo mo ako, kasi hindi ko kaya yung ginagawa mo. Lahat na talaga, lahat na, ginawa ko na, tinuro ko na lahat. Sabi nung estudyante, hindi ako kumbinsido, sir eh. May alam ka pa talaga eh. Wala na talaga. Yun na lang talaga, yung alam ko. Wala nang iba. Eh siyempre, gusto ng bata, siya ang maging sikat na archer.
sa buong mundo. Kasi alam niya, makakalaban niya ang trainer niya, trainer niya. Ganun ba, sir? Talagang wala na, sir? Lahat na? Lahat na. Kaya, congratulations, malamang, pag tayo nagkaharap sa kompetensya, talo mo ako. Eh, siyempre, yung trainer wise. Hindi lahat tinuro. Meron pa rin tinago. Pero, ramdam ng bata yun na mayroon talaga. Pero na-confirm niya na talagang wala na, ang ginawa niya, congratulations, pagtalikod ngayon ng trainer niya, paglayo siguro na ilang, kasi siguro yung pintuan na yon, bigla niyang pinahabang nakatalikod. Kasi nga, gusto niya siya maging matanghal na top one sa archer. Eh, naglalakad, talikod, trainer niya. Aba, nasalo niya! Katakatalikod! Eh, para huwag siya mapahiya, ano sinabi nung kan? Wise eh. Para huwag dudahan eh. Wise. Wise din yung tinuruan. Pero wise din yung nagturo. Tama? Sabi ngayon, sabi ng bata, para huwag mapahiya kasi talagang sinadya niyang papatayin niya. Pinana niya eh. Sabi ko na, sir eh. Mayroon ko pang alam na hindi ko alam eh. Paano mo ginawa yun? Akita niyo? Wise eh. Yung totoo, papatay na talaga niya. Kaya pinana niya. Eh kaya lang, nung nasalo, wise pa rin ang sagot niya eh. Tama, di, walang duda. Tama po. Pero, yung trainer, wise din. Hindi tinuro yun. Kasi alam niya, baka pag ito yung araw, try siya. Ah, tama ba? O yan, yung tawag na being wise. Kaya kailangan, kung may alam ka, siyempre, medyo kang ka lang. Ramdamin mo rin tinuturuan mo. Kasi mamaya, yung pala ang kompetensya. Yan ay isang katangian ng isang leader. As a good leader, be wise. Hindi lahat ang tinuturuan mo ay umaayon sa'yo. Dapat matalas ang pakiramdam niya. Dapat maging wise. Baka mamaya, gusto lang matuto mag-online yan, tapos biglang aalis yan at mang-i-scam na lang. May mga ganun. Yeah, be wise. Pwede mayari? Maganda ba tanong niya? Okay? So ano pa? Baka may tanong pa kayo. I-build nyo yung kana, i-build nyo ng maayos ang network nyo. Maniwala po kayo, pag na-build nyo ng maganda ang network ninyo, hindi kayo basta-basta iiwanan nung mga na-create nyong leader. Sasamahan kayo habang buhay. Huwag kayo masyadong mainipin sa mga bagay na pinuproduce nyo na mangyari sa buhay nyo. Huwag lang kayo, chill lang kayo. Huwag kayo magmadali, pero bilisan ninyo. So, ganun lang dapat ang character nyo. Being a network, ang pinaka-purple na paraan para maging mayaman. Build kayo. Huwag kayo mainip. Kahit nagkakaedad na kayo, go lang kayo ng go. Masyado pang maaga. Ha? Bago pa lang ang tao elevate. So marami nag-question sa amin ng mga nasa ibang networking company na mga naging successful na, na kung hanggang saan daw ang aabutin ng tao elevate. Oh, marami nag-question sa amin. Pero si CEO, very wise. Bago. Sabi niya, meron pa kaming plan beyond networking. Meron kaming next plan para sa mga kikreate namin na mga top earners. May next plan pa kami. Kaya hindi kami iiwanan ng mga totoong kumikita sa amin. Manatili kami habang kami nabubuhay. Magkakasama kami. Hindi kami iiwanan. Gets nyo? So, wait natin yung next plan kapag naubos natin ang mga tao sa Pilipinas. Mag-network tayo sa Mars. May tao pa rin doon. hanggat may tao, may network tayo. Hindi yan maubos. Okay? Siyempre, yung anak, magkakaanak. E kung download mo yung nanay, oh, di dadami pa rin yan. Tama ba? Hindi maubos yan. Never maubos ang network. Kahit anong gawin mo, di maubos yan. Sa kapag kakumita ka na, mag-isip ka ng mga bagay na pwedeng ipasok sa network natin, bawa, may paupahan kang kondominium, o hindi sabi mo sa atin yan. Eh, doon tayo uupa. Tama ba? O kung mayroon kang naisip na parlor, aba sabihin mo sa amin yan, nung kayo magpapalinis, huwag kang paggupit. Tama ba?
Hindi matatapos ang kon natin. Beyond networking, marami tayong magagawa. Basta ang friendship natin, dapat andun lagi intact. Marami tayong maiisip na manegosyo kapag maraming tao na grupo. Alam nyo ba yon? That's a powerful na proseso ng pagyaman. Build a network. Mag-build ka ng kaibigan. Kami, mga BUD, hindi mo kami personal na magkakilala before eh. Nagkita-kita lang kami sa networking. Pero ngayon, no, walang iwanan. Kaso may isang nang iwan eh. Kakalibing lang eh. Yan naman ay kuhan yun, spiritual mo. Okay? So ano pa? Baka mayroon pa kayong tanong. Regarding sa topic natin, regarding sa network, nag-uumpisa ka pa lang, o ano pa man, tanong kayo para di kayo maligaw. Okay? Si Clark ang nagtatanong, si Clark ang magiging mayaman, turutudo rito. Ang mga payaman kasi lagi may tanong yan. Oo, maniwala kayo. Ay, mga mahilig magtanong, maraming plano sa buhay yan. Tanong kayo. Baka meron kayong mga medyo hindi naiintindihan na nangyayari. Malay mo, masagot natin. Mas marami kayong ma-encounter sa pag-network eh. Sobrang dami yung ma-encounter talaga. Na samot-sari, hindi nyo maintindihan. Parang, feeling nyo, darating sa inyo, parang malas kayo sa networking, parang malas kayo dito, mukhang hindi kayo nag-grow. Dati, hindi ka naman naubusan ng pera. Ngayon, laging simot ka. Oh, yung mga normal process yan, nadadaanan nyo. Dati, may kaibigan ka, nung networking ka, nilayoan ka na, para kami sakit na epilepsy, may sakit na tag doon, kitong, nilayoan ka ng mga kaibigan mo. Totoo yan. Kaya dito ngayon, ito ang batayan talaga, networking. Dito ang batayan ng totoong kaibigan at kamag-anak. Pag nag-istisira sa'yo bilang kamag-anak, bilang kaibigan, totoong kaibigan. Pero kung hinihiya ka dahil sa networking, hindi mo totoong kaibigan. Malaga lang, malaga ka lang sa kanya kasi meron siyang pakinabang. Pero pag wala na, kahit asawa, dito rin batayan, sukatan ng totoong pagmamahal. So, marami na dito yung mag-asawa nagkahiwalay. Oh, marami na talaga history. Dahil sa networking, nagkahiwalay. Kasi ang isa, positibo, gusto maging mayaman. Ang isa, ayaw sumuporta. Kaya lagi nagbabangay, nag-aaway. Kaya ang sunod na naging eksena, hiwalayan. Marami po dito sa atin. Meron naman na babaliw. Oh, sa previous company namin, sa ibang grupo, maraming history na nabaliw. As in, nasiraan ng bait. Oh, marami nasiraan ng bait. Kasi nga, wala silang ganitong klase ng training. Iba ito, maniwala kayo, itong training na to. Pwede kasing kontrolin tayo ni Satanas because of money. Pero kapag may training kayong ganito, nababawasan po yung level ng pagka-interest yung mas lalo sa pera. Yun ang nagiging dahilan eh. Kaya marami tao nag-aaway eh dahil sa pag-ingit ba sa pera. Marami. Pero pag araw-araw tayo, ay buwan-buwan, linggo-linggo, meron ganito, nababawasan po yung ating pagkauhaw sa pera. Yung power ng pera, nababawasan. Kasi makapangyarihan ang pera. Okay? Diba, tulad na yun, diba, sabi ko sa inyo, paglabas ang pera sa bulsa mo, tae na. Akala mo lang, wala yun. Pero ang laki na impact nun sa buhay mo. Kasi marami sa atin ang ganyan. Because of money, nagbabago yung lahat. Dati mabait, nagkaroon ng maraming pera, naging masungit na. Dati konti pa lang pera, giver. Nung marami ng pera, naging sakim na. Maraming ganyan istorya. Kaya ngayon, bawasan natin yung dito sa ating. Huwag natin pairalin yung money is the root of all evil. The love of money, huwag yun. Dapat pera ilagay sa bulsa, huwag ilagay sa ulo. Dapat kahit anong marating mo sa buhay, panatili nakaapak sa lupa ang mga paa mo. Dapat ganun ang maging mindset mo. Para i-bless ka ng tulutulo. Ano? Mga 2 questions na lang. Pwede na yun, Idol. Sige. Oh. Ano
Oh, dito ko sa teaching natin kasi para malaman mo na ang information tinanggap mo dapat mayroong kang nakikita na dito ang direksyon. Ramdam mo kasi yan eh. 'Di ba? Yung mga information na tinatanggap mo, ramdam mo kung nagiging impact niya, dumadami ang tao. Dumadami yung mga tao na nagtitiwala sa iyo. Dumadami yung tao na ina-idolize ka. Dumadami yung tao na na-inspire sa iyo. Ibig sabihin, ang nakukulik mong impormasyon, positibo. Pero pag maraming nagagalit sa impormasyon na tinanggap mo, ibig sabihin nun, ang tinatanggap mo ay negatibo. Kaya ang direksyon papuntang poverty. Okay, siyempre, marami ang nagagalit. Parang nagtayo ka ng restaurant, yung customer mo kahapon 5, tapos nung kinabukasan, ang 5 na yun, sinugod ka, binaranggay ka pa. So para ang nangyari doon, nag-usap-usap sila na pangit ang luto mo. Tama, parang ganun yun eh. So negative yung binigay sa'yo na advice kung paano ka nagluluto. Tama? Instead na asin ilagay mo yung fluorescent. Durugin mo fluorescent. So, nalalason pala yung tao. Di, may mga ganun eh. Para makita mo ang direction mo. Ikaw naman nakakaramdam nun eh. Kasi ikaw yung personal na gibuild ng network mo. Tama? Kapag ang mga tinuturuan mo, parang gumagaling at nagiging mga good, parang good followers, ibig sabihin, ang tinanggap mong impormasyon, good. Maganda yun. Positive yun. Kaya ang mga tao, papunta dito sa abundance. Saka ikaw mismo maramdaman mo yun. Unti-unti, lumalaki ang biyaya mo. Ganun siya. Yun ang palatanda na impormasyon tinanggap mo. It's good. Ito naman topic na to, antivirus lang naman kasi ito sinasabi ko sa inyo eh. Para mabura sa isipan natin yung mga kinulit natin impormasyon na hindi naman nakatulong sa magandang future natin. Kasi marami kasi yung binigay sa atin ng mga impormasyon hindi naman nakakatulong. Sobrang dami. Oh, sobrang napakarami. Kung ano-ano man yun, tayo may mga kanya-kanyang personal na binibigay. Parang ganito, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Eh para makontra mo yun, ang gagawin mo? Bakit dito yung nagkasalubong? Oh, malamang iba dinaanan mo. Iba itong dinadaanan ko. Tama ba? Ang tawag doon, antivirus. Para hindi kanya masukol. Kasi pag nasukol ka kasi ng mga tawag doon, yung mga maganako ng pangarap, wala talaga eh. Mayayari ka talaga eh. Mapaparalyze ka. Kaya dapat meron kayo laging antivirus. Para hindi kayo masukol. Kasi pag nasukol kayo, kawa talaga kayo eh. Parang nanay ko, kaya pala tayo minamalas kasi nagwawalis ka sa gabi. Ba't yung magsasabi nanay ko sa akin noon? Sabi ko, paano naman connection noon? Ibig sabihin pala, kaya naghirap tayo dahil ako, wala pa ako sa mundo ito, mahirap na kayo eh. mga pang-antay ko yun, antivirus yun tawag ko. Dapat marunong kayo sa ganun. O di ba parang ganito? Ayaw ko na imaman. Ay bakit po? Hindi mo dala sa langit. Ha? Sino ba nagsabi sa'yo? Dalin sa, ang kaimanan sa langit. Sino ba yung pagtulungan natin, hindi manda natin. O, diba? Sabi mo, kailangan natin yumaman sa lupa kasi material na bagay pa tayo. Kailangan natin ang material. Pero pag namatay tayo, wala man tayo talaga madadala. Hindi ko alam kung may kaluluwa kay. Tama ba? Mga pang-antivirus yan. Kasi minsan may mga tao na kinukorner ka sa bagay ba na may pangarap ka tapos tinatanggal niya sa iyo ang pangarap mo. Mga kanyon, mga, sa English ang tawag sa maganakaw ng pangarap? Mga dream stealer. Ha, tandaan nyo, maraming dream stealer. Mga kanyan, mga kampo ng demonyo yan. O, kaya dapat meron ka laging panguntra. Kasi pag wala kang panguntra, mahukan nila. Tama, parang, hindi ko na kailangan maging mayaman. Bakit? Eh, kontento na ako eh. Kumikita naman ako ng maayos. O, anong antivirus doon? Kailangan makaisip ko ng antivirus doon. Eh talaga po, kontento na po kayo, ibig sabihin, makasarili kayo. Ay, bakit ako makasarili? Eh, kontento na po kayo eh. Di ba ang tao pag kontento na, hindi na tumutulong sa iba? Kasi sapat lang yung para sa kanya. Ay, di kayo, madamot pala kayo. Kasi kontento na kayo, kung ano mayroon kayo. Hindi, nag-share din ako. Ah, share ka pala. Mas masarap magbigay pag malaki ang binibigay.
Tama. O di nahuknakan mo siya, yung virus sa utak niya, natanggal mo. Ganun yun, dapat magkaroon kayo, maging kuang kayo, mga, kayo yung mga emisaryo, kayo yung mga kawalin ng Diyos na para ma-enlight yung tao. Hindi yung pag kinakausap yung tao na may problema, lalo na problema. Join ka na. Bakit? Yayaman ka dito eh. Eh, alam mo kasi, kakamatay lang ng ano ko nung nakaraan eh. Naubos talaga yung pera namin sa hospital eh. Ay naku, ito ang solusyon. Para yumaman ka, mabalik ang pera mo, kailangan maka-join ka ASAP. Ano sabihin nung kausap mo? Scammer to ah. Tama ba? O, dapat meron kayong mga pang-antay doon sa panayon, sa mga words na gano'n. Eh, madam, sige, okay lang po ngayon. Alam niyo po talaga sa totoo lang, hindi masamang mangutang kapag ka-business ang iyong pupuntahan. Kasi po, ang business po, yun ay makakatulong sa'yo para mabilis mabawasan ang mga utang mo. Huwag po kayong matakot na mangutang pag di gusto mapasukin ninyo. Matakot kayo kapag tulad niyan, sa hospital, sa mga bills, o tama, birthdayhan, huwag niyo papangutang yun. Pag walang-wala kayo, hayaan mo lumipas ang taon, ang birthday mo na wala kang handa, mahalaga wala kang utang. Pero pag negosyo po, kung wala kang puhunan at gusto mong umpisan, mangutang ka. Huwag na huwag mong papalagpasin. Bakit? Katuwang mo yan. Tignan mo ngayon, nagkatrabaho ka sa ibang bansa. Ikaw lang inaasahan ng pamilya mo. Paano pagka one day nagkasakit ka? Huwag mo yung pamilya mo. Maapektuhan yun. What if, bago ka nagkasakit, may negosyo kang umiiral na kumikita ka na extra income, kahit di ka gumagawa, pero may papasok na pera, makakatulong ka pa rin sa kanila. So, yun yung mga antivirus. Kailangan na unawaan nila yung pinipresent mo sa kanila. Ah, hindi mo pipilitin. Ay, isang la mo, lula mo. Wala naman pakinabang yun eh. Tapos, mayroon pa. Kasabihin pa. Eh, sige. Paalam muna ko sa asawa ko, ha? Oh, ikaw naman. Huwag ka na magpaalam. Baka di pumayag eh. Pag di pumayag yun, ako mag-aaway kayo. O di ba, inunahan mo na siya. Hindi maganda ang deliver mo. O tapos sabihin pa niya, ay, ayaw pumayad ng asawa ko. Naku, hiwalayan mo na. Mabihira naman. 25 years nagsama, tapos dahil sa networking, paghiwalayin mo. Hindi ganun yung mga words. Okay? May mga antivirus dyan. Ay, madam, naniniwala po ba kayo na sa iyo ang ulo ninyo? Oo naman. Yung puso nyo, oo naman na sa akin yun. Papayag ka ba na ibang tao ang magdesisyon sa pagpatakbo ng buhay mo? Ay, hindi ako mapayag. Ay, huwag kang magpapayag. Nasa asawa magdesisyon sa desisyon mo. Dapat ikaw magdesisyon. Kung gusto mo talaga magnegosyo, dapat ikaw masunod kasi ikaw ang nagbibigay ng biyaya sa pamilya niyo. Ay, hanggat maaari, sabihan mo ang asawa mo na misnalihan ka na, negosyo na para sa kanila. Tama, dapat ganun ang mga words, mga antivirus. Eh, hindi yung basta-basta mo lang binabanatan, ay, walayan mo asawa mo. Negative pala eh. 5 anak nila, tapos 25 years nagsama, paghiwalayin mo. Para lang mapasali. Huwag ganun. Okay? So, dapat matutunan nyo yung mga antivirus sa utak ng tao. Oh, siyempre, through experience, unti-unti yan ay matutunan nyo yan. Okay? So, meron pa ba? Okay. Last question. Sa ngayon kasi, halimbawa, yung isa gusto mo makilala talaga yung networker na magtutuloy. Alam mo, pag tinataya niya sarili niya, alam mo kahit na hirap-hirap na siya, tapos nakikita mo talaga yung eager, nandiyan talaga na kahit na sad-sad na, pero makita mo pag nagpatawag ng meeting, nagpatawag na may mga training, umaatin pa rin. Kasi ito pala tandaan ko sarili ko rin, ganun eh. Pag lalo pa yung mga BMS training, di ba nauubusan ka pambayad? Hindi ako nagreklamo niyan. Ang ginagawa ko, malayo pa ang BMS, ngayon pa lang natitindan ako ng kape. Oh, kunting portion doon sa kape, binubukod ko na yun. Pag nakabuo ko pambayad, iniiwan ko na yun doon sa sponsor ko sa applying ko nag-keep ng
grupo. Ganun ang ginagawa ko para safe na ako na meron na talaga akong pang-training. Hindi ko inaasa na kukunin ko lahat sa network. Kaya nga may produkto tayo para magbinta tayo ng produkto. Malaking bagay yan kapag natutunan yung magbinta ng produkto. Sobra kayo makakasave. Sobra kayo talaga Basta ako masaya ako noong time na nagbibinta ako ng produkto. Marami akong naging customer. Doon pa lang sapat na para mag-resign ako sa dati kong trabaho. So doon makikita yung tao na seryoso. Kung ano yung minamarket niya, doon na siya nakapokus eh. Totoo, kahit na sino man yun na iwanan mo na yan, uwi ka na lang dito. Dito ay magsama-sama tayo dito. Kahit magulang pa niya, asawa pa niya, kaya itaya, sure yan. Leader talaga yan na mag-seryoso. Piliin niyo yung mga hindi under ng jowa at saka under ng asawa. Ang isang tao kasi na payaman, meron siyang sariling vision. Meron siyang sariling goal sa buhay. Niyataya niya, sino man yung mga naghaharang sa kanya pangarap. Palatandaan niyan, breadwinner. Ang breadwinner, isa rin yan sa palatandaan na magutuloy sa networking. Totoo yun, nakita mo. May mga naunang sumali na huling kumita. Totoo yan, marami yan dito. Pero mayroon din mga unang kumita na una ring nawala. Totoo yan. Pero yan ay part yan ng growing. Parang puno. Yung puno, hindi pwedeng lumaki at tumaas na walang malaglag na sanga at dahon. Sa network ninyo, kapag naranasan nyo yung ganun, be thankful kayo kasi lumalaki kayo, hindi kayo lumiliit. Bakit? As long as na yung puno ay nandyan at buhay, may sisibol at sisibol na sanga para sa kanya. Hindi pwedeng wala. Mayroon talaga yan. Alam na ng Panginoon Diyos, sabi niya, inuna ko na ang pangangailangan mo bago kita nilalang sa mundong ito. Same. The same na the same. Inuna ko na ang magiging downline mo bago kita dinala dito sa Tau Ilibig. Andyan na ang mga downlines mo. Hahanapin mo na lang. Naniniwala kayo doon? Yes. Gurado yan. Ang naghahanap ay nakakasumpok. God's word yan. Hindi mo pwedeng baguhin yan. O, ang hindi naghahanap, ay alam mo, yung makuha ka. Hindi ka man naghahanap. Tama. O, parang kakilala ko. Eh, kung makapag-asawa talaga, kung makakapag-asawa, hindi man naliligaw. Hanggang ngayon, matandang binata na. Hindi pwede yun, ganun. Kahit nandyan na yung mga babae, hanggat wala kang niligawan dyan, ako, walang pupunta sa'yo. Tama. Meron man dyan, mga palipas oras sila. Pero asawa talaga, manligaw ka talaga. Tama. Pera, nauna pa sa'yo yan. Wala ka pa sa mundong ito, may pera na. Sigurado talaga ako dyan, hindi ka magkamali. Yung mga nauna na kumita, na nag-stay pa rin, yayaman niya. Pero yung mga kumita na nag-aalangan lagi may mga bagong plano na hindi nakatulong sa grupo, mawawala yan. Agapan mo rin yan kasi nga, kumita yan kasi may alam yan. Yung alam niya, minsan nagsisigwi lang kasi nga, yung heart hindi nabibuild. Yung mga hindi napunta ng mentoring, kalimitan sa mga ganyan, nagkakamali. Subok ko na yan. Bago lumaki itong mga grupo ko, dumaan to sa masusing pag-mentoring. Mentoring po, hindi ko tinataas ang sarili ko. Isa po ito sa magpapalaki ng kayamanan. May basbas ng langit to. Hindi ko tinatapik to na gusto ko. Hindi po. May wisdom na dumaan dito. Sabi doon, bago mo bigyan ng importanteng task yung tao, i-build mo muna ang kanyang character into task. I-build mo muna kasi nga, bigyan mo ng task, hindi man ang build na, gusto ba yung task na yon? E paano kung ayaw nyo yun? Pagbigay mo doon, iiwanan nyo. Kaya sabi niya, doon sa ako na yon, turuan mo muna sila na tanggapin yung task na binibigay mo, na ibibigay mo. Para pag binigay mo, tanggap na nila. Ganun yun. So wag mo rin silang bibigyan ng task na talagang against naman sa kanilang mga skills or kanilang mga habit. Kasi meron ganun eh. Pinipilit mo sumayaw, eh ang alam niya kanta. Oh, mag-aaway kayo nun.
Diba? Pilit mong pinapalipad, iisda yan eh. Mong pinapalipad yung isda. Kasi gusto mo rin mayamang, umamang ka agad. May mga ganun, sumawala sa network mo yan. Pero ang may kasalanan yan, hindi siya. Ikaw na nag-build sa kanya bilang isang leader. Ha, kaya be careful din kayo sa pag-build ng group. May mga sariling kwan yan eh, may mga happiness yan eh. Diba, base mo, diba, may mga masaya na nag-recruit. Diba, may masaya na nag-build. Wala siyang recruit, pero masaya siya habang nag-talk. Mahalaga rin yun. Okay, kaya lang, pag ikaw naman, builder ka, lagyan mo siya ng tao. Kasi nga, mas masasaya yan kung mayroon 1-5-1-5 bumapasok dyan. Pero kung leader nga siya, magaling siya mag-talk, wala namang kinikita, bukas makalawa, lalay tuka niyan. Ang galing ko nga magsalita, wala makuha 5. Di ba? Delikado. Kaya magaling magsalita, lagyan mo ng mga tao sa ilalim. Pag kumita yan, lalong gaganahan. Kasi meron talagang taong ganun para maging speaker, para mag-entertain, meron mga ganyan. Diba? May malalabas dyan ng mga magaling sumayaw lang, pero hindi nag-network. Mahalaga pa rin sila sa network. Hanggat andyan sila, bigyan mo sila ng halaga. Ganun po bilang isang leader. Eh kaya, kahit nauna ka, pero hindi ka naman siguro kikita kung walang tulong itong mga taong ito sa paligid mo na binigay pa rin. Tama, no? Kasi lang, malapit tayo. Maraming salamat sa tiwala. Hanggang sa muli. God bless. A party in Miami. I'm wearing Gucci and Armani. Don't call me baby, call me mommy. Party in Miami, yeah. Miami, come on with me. Party in Miami.